among Dios ug makagagahom nga Amahan, salamat sa mga grasya nga among nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi. Among gipangayo kanimo nga unta kami malamdagan sa pagkat-on ug pagsabot sa mga leksyon nga gikan sa among mga magtutudlo nga pinasubay sa bag-o nga pamaagi sa pagkat-on. Hinaot unta nga kami hatagan sa gasa sa pagsabot ug mahayagan ang among hunahuna ug among gilauman, ikaw magahatag kanamo sa proteksyon. Sa mga magtutudlo, magapadayon ang ilang kinasing-kasing nga pag-alagad. Una kami sa kalipay, aron mulambo ang tinuod na gugma ug kaluoy sa matag adlaw. Ining tanan among gilauman, sa ngalan ni Jesus, Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magiliw, pero sa silanganan, alak ng puso, sa liblib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyad ka ng magiti, sa manlulupi, di ka masisiling, sa lagat at puno sa simula, sa langit mo mga, may dilakang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang isap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig, ang ituwing nagkaroon niya'y kailan ang may magdidinig. Luwa ng araw ng walang ipagsikap ay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pagkay ng ating namatay ng dahil sa'yo. From the marshes of Pungle Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. From the marshes of Pungle Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. Tanggug blossom as rose by the bay, while Malindang watched with welcome glee the growth and progress on display. Tanggug a dream, Tanggug a town, Tanggug a city forever renowned, with their loyal sons endeavor it to be, with generation to behold and see, a mystic city by the side of Pungle Bay. From the marshes of Pungle Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy, calling Tanggug the land they enjoy.
sa miyang Mindanao mabuhay, mahal na mong natawan. Mauswagon masigla kung malipayon, papalo sa katahon. Magpapiling taning kasing-kasing, ang kabanaan o kamalipayon. Di sa kanunay gugmaang magpaibabaw, ang kahusay o kanina. Mabuhay ang iyang Mindanao, tanaang mong natawan. Bisag usap ang kalimar, kami na minahalan. Sa buhat ang katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Mabuhay ang iyang Mindanao, ang tanaang mong natawan. Bisag usap ang kaliwat, kami na minahalay. Sa buhat ang katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Kumusta mga bata? Welcome sa atong klase sa kindergarten dinhi sa telebisyon. Andam na ba mo sa atong bag-ong leksyon karong adlaw? Ali na! Magkat-o na kita! Kagahapon atong nagkatunan ang bahin sa paglikay sa pagbutang sa mga gagmay nga butang sa ilong, sa baba ug sa dalunggan. Karong buntaga, magkat-on kita bahin sa pag-amping sa paggamit sa mga talinis nga butang sama sa kutsilyo, tinidor o gunting. Mga bata, sa dili pa kita magkat-on sa atong bag-ong leksyon karong adlaw, buhata una ang anaa sa unang pahina. Diha inyong makita ang mga linya nga adunay nakasulat nga imong ngalan, nga adunay putol-putol nga linya. Subayan kini aron imong masulat ang imong kaugalingong ngalan. Sige, magsugod ka sa unang linya. Ug kung natapos na og sulat ang unang linya, isunod pagsulat ang ikaduhang linya. Ug kung natapos na nimo ang ikaduhang linya, isunod ang ikatulo o katapusan nga linya. Nabuhat na ba ninyo mga bata? Ug kung inyo nang nabuhat, maayo! Mga bata, tan-awa ko ninyo. Nagbitbit ko og kutsilyo. Tan-awa mga bata, kung giungsa nako pagbitbit ang kutsilyo. Tan-awa, ako kining gipadumo aron malikayan ang pagkatusok ni ini. Mga bata, hait ang tumoy sa kutsilyo. Posible nga makatusok sa mga bata nga mulabay. Sama ninyo mga bata nga magdagan padulong nako o makatusok sa party sa among lawas nga posibleng makasaman. Mga bata, tan-awa na usab ko ninyo. Mga bata, kining akong gihawiran mao ang tinidor. Kini akong gigamit matag panahon nga ako mukaon. Og iniguman ako og kaon, ako kini hugasan og hipuson.
Mga bata, kinahanglan nga dili pwede dulaan ang tinidor. Tungod kay talinis ang tumoy ni ini. Posible nga makasamad o makatusok. Gamiton lamang kini kung mukaon. Mga bata, karong adlaw, ato nang nailhan ang mga pahimangno sa paggamit sa mga talinis nga mga butang. Sama sa kutsilyo, tinidor, ug uban pa mga talinis nga mga butang nga posible makasamad o makatusok. Karon mga bata, na ako'y ipakita nga video ato kining tan-awon o paminawon. Karon mga bata, magdungan kita sa pagsulti ni ini. Sige, magdungan kita sa pagsulti mga bata. Ready? Kinahanglan nga mag-amping sa paggamit sa mga talinis nga butang o likayan pagdula sama sa kutsilyo, gunting, tinidor o uban pa nga posible makasamad o makatusok. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Okay, atong usbon sa pagsulti mga bata. Kinahanglan nga mag-amping sa paggamit sa mga talinis nga butang o likayan pagdula sama sa kutsilyo, gunting, tinidor o uban pa nga posible makasamad o makatusok. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Very good! Karon mga bata, oras na aron ikaw na pud ang musulti ngadto sa imong mama, papa ug uban pang kauban ninyo sa panimalay. Ug isulti kini. Ma, mao kini ang akong natatunan karong adlaw. Kinahanglan nga mag-amping ko sa paggamit sa mga talinis nga butang ug likayan ang pagdula niini nga posible makatusok o makasamad. Sige, isulti na mga bata. Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, maayo! Mga bata, isulti na usab kini ngadto sa imong papa. Sige, isulti na mga bata! Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, maayo! O isulti na usab kini ngadto sa imong ate, kuya o sa bisan kinsa nga anaa sa inyong panimalay. Sige, isulti na mga bata! Nasulti na ba ninyo mga bata? O kung inyo nang nasulti, very good! Mga bata, karong adlaw atong nailhan ang mga pangimano sa pag-amping sa paggamit sa mga talinis nga butang sama sa kutsilyo, tinidor ug uban pa. Para sa inyong unang nga buluhaton, kolore ug pula ang kahon kung gusto ang ipakita sa hulagway. Ni nagpakita sa sakto nga panghimangno sa pag-amping sa paggamit sa mga talinis nga mga butang. Alang sa dugang nga pagkat-on, tan-awa ang mga hulagway nga anaa sa ubos.
Diha inyong makita nga adunay putol-putol nga linya. Isumpay ang mga putol-putol nga linya. Ug dinhi natapos ang atong leksyon sa kindergarten karong adlaw. Hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat mga bata. Bye-bye. Maayong adlaw mga bata. Ako si Teacher Ray. Dali na, magkato na ta sa pagbasa sa English. Karong adlaw, atong sugdan ang atong bag-ong pagtulunan sa pagbasa. Kini mao ang pagbasa sa mga English words nga adunay short o sound. Andama og paklia ang inyong RBI learning materials sa English Reading. Lesson 20, page 96. Diha inyong makita ang mga pulong nga adunay short o. Karon mga bata, makita usab ninyo ang mga letrang O ug P. Kung atong isumpay ang mga tingog niini, makaporma kita Ug rhymes nga up. tudlua ang unang letra nga makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita Ang letrang M. nga adunay tingog nga Kung ato kining isumpay, Ug rhymes nga up. mahimo kini nga Up. Map. akong usbon mga bata. Up. Map. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Up. Map. Balikon ta sa makausa mga bata. Up. Map. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang Up. Map. maayo. Karon, tudloa ang ikaduhang letra nga makita sa wala nga bahin. Diha, inyong makita Ang letrang T. nga adunay tingog nga t. Kung ato kining isumpay, Ug rhymes nga up. mahimo kini nga Top. akong usbon mga bata. Top. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Top. Balikon ta sa makausa mga bata. Top. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang Top. sakto. Karon, tudloa ay katulong letra nga makita sa wala nga bahin. Diha, inyong makita Ang letrang C. nga adunay tingog nga k. Kung ato kining isumpay, Ug rhymes nga up. mahimo kini nga Cup. akong usbon mga bata. Cup. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Cup.
Balikon ta sa makausa mga bata. Up. Cup. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang Up. Cup. maayo. Karon, tudloa ay kaupat nga letra nga makita sa wala nga bahin. Diha inyong makita Ang letrang H. nga adunay tingog nga kung ato kining isumpay Sa rhymes nga up. mahimo kini nga Up. Hop. akong usbon mga bata. Up. Hop. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Up. Hop. Balikon ta sa makausa mga bata. Up. Hop. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang Up. Hop. sakto. Karon, tudloa ang ikalima nga letra nga makita sa wala nga bahin. Diha, inyong makita Ang letrang P. nga adunay tingog nga kung ato kining isumpay, Sa rhymes nga up. mahimo kini nga Up. Pop. akong usbon mga bata. Up. Pop. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Up. Pop. Balikon ta sa makausa mga bata. Up. Pop. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang Up. Pop. maayo. Karon, tudloa ang ikaunom nga linya nga makita sa wala nga bahin. Diha, inyong makita Ang consonant blend nga S-T. nga adunay tingog nga St. kung ato kining isumpay, Sa rhymes nga up. mahimo kini nga St. Up. Stop. akong usbon mga bata. St. Up. Stop. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. St. Up. Stop. Balikon ta sa makausa mga bata. St. Up. Stop. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang St. Up. Stop. sakto. Karon, tudloa ay kapitong nga linya nga makita sa wala nga bahin. Diha, inyong makita Ang consonant blend nga S-H. nga adunay tingog nga Sh. kung ato kining isumpay, Sa rhymes nga up. mahimo kini nga Sh. Up. Shop. akong usbon mga bata. Sh. Up. Shop. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Sh. Up. Shop. Balikon ta sa makausa mga bata. Sh. Up. Shop. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang Sh.
Up. Shop. Sakto! Karon, tudloa ang ikawalo nga linya nga makita sa wala nga bahin. Diha, inyong makita Ang consonant blend nga CH. nga adunay tingog nga Ch. kung ato kining isumpay, Sa rhymes nga up. mahimo kini nga Ch. Up. Chop. akong usbon mga bata. Ch. Up. Chop. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Ch. Up. Chop. Balikon ta sa makausa mga bata. Ch. Up. Chop. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang Ch. Up. Chop. sakto. Karon mga bata, atong basahon ang mga pulong nga na porma. Paminawa ko ninyo kung unsaon nako kini pagbasa. Mop. Top. Cup. Hop. Pop. Stop. Shop. Chop. Karon mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Mop. Top. Cup. Hop. Pop. Stop. Shop. Chop. Mga bata, kamo na pod ang magbasa. Maayo mga bata. Karon, paklia ang inyong RBI Learning Materials. Page 97. Diha, inyong makita ang mga phrases. Karon, tudloa ang unang linya ug paminawa ko kung saon nako kini pagbasa. Hop and stop. Akong usbon mga bata. Hop and stop. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Hop and stop. Balikon ta sa makausa mga bata. Hop and stop. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang Hop and stop. sakto. Karon, tudloa ang ikaduhang linya ug paminawa ko kung saon nako kini pagbasa. Stop and shop. Akong usbon mga bata. Stop and shop. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Stop and shop. Balikon ta sa makausa mga bata. Stop and shop. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang Stop and shop. maayo. Karon, tudloa ang katulong linya ug paminawa ko kung saon nako kini pagbasa. Pop and hop. Akong usbon mga bata. Pop and hop. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Pop and hop.
Balikon ta sa makausa mga bata. Pop and hop. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang Pop and hop. sakto. Karon, tudloa ang ikaupat nga linya ug paminawa ko. Kung saon nako kini pagbasa. A cup and a mop. Akong usbon mga bata. A cup and a mop. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. A cup and a mop. Balikon ta sa makausa mga bata. A cup and a mop. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang A cup and a mop. maayo. Karon mga bata, tudloa ang ikalima nga linya ug paminawa ko. Kung saon nako kini pagbasa. Chop and stop. Akong usbon mga bata. Chop and stop. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Chop and stop. Balikon ta sa makausa mga bata. Chop and stop. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang Chop and stop. sakto. Karon mga bata, tudloa ang ikaunom nga linya ug paminawa ko. Kung saon nako kini pagbasa. Shop and chop. Akong usbon mga bata. Shop and chop. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Shop and chop. Balikon ta sa makausa mga bata. Shop and chop. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang Shop and chop. maayo. Karon mga bata, lantawa ang ubos nga bahin sa inyong RBI learning materials. Diha inyong makita ang mga sentences. Tudloa ang number 1 ug paminawa ko kung saon nako kini pagbasa. He is a cop. Akong usbon mga bata. He is a cop. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. He is a cop. Balikon ta sa makausa mga bata. He is a cop. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang He is a cop. sakto. Karon, tudloa ang number 2 ug paminawa ko. Kung saon nako kini pagbasa. That is a shop. Akong usbon mga bata. That is a shop. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. That is a shop. Balikon ta sa makausa mga bata. That is a shop. Karon, kamo na pod ang magbasa.
Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang That is a shop. sakto. Karon, tudloa ang number 3 ug paminawa ko. Kung unsaon nako kini pagbasa. The cop stops the cars. Akong usbon mga bata. The cop stops the cars. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. The cop stops the cars. Balikon ta sa makausa mga bata. The cop stops the cars. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang The cop stops the cars. maayo. Karon, tudloa ang number 4 ug paminawa ko. Kung unsaon nako kini pagbasa. Bob and I mop the floor. Akong usbon mga bata. Bob and I mop the floor. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. Bob and I mop the floor. Balikon ta sa makausa mga bata. Bob and I mop the floor. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang Bob and I mop the floor. sakto. Karon, tudloa ang number 5 ug paminawa ko. Kung unsaon nako kini pagbasa. They hop and stop. Akong usbon mga bata. They hop and stop. Mga bata, magdungan kita sa pagbasa. They hop and stop. Balikon ta sa makausa mga bata. They hop and stop. Karon, kamo na pod ang magbasa. Balik ka pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti, mao ang They hop and stop. maayo. Karon mga bata, paklia ang inyong RBI learning materials. Page 98. Diha inyong makita ang basahon nga adunay title nga The cop. karon mga bata. Basahan ninyo kini. Sugdi na ninyo mga bata. Karon mga bata, paminawa ko kung unsaon nako kini pagbasa. The cop. The traffic is heavy. There are many people go shopping. Everyone's cars want to go first. The cop hops to stop the cars on the road. They obey the cop. The cars stop. The cop smiles and pop. Kung gibasa ninyo ang basahon sama sa akong pagbasa, maayo mga bata. Alang sa dugang pagsabot sa inyong gibasa, tubagan ninyo ang mga pangutana sa ubos sa inyong basahon. Karon mga bata,
Paklia ang inyong RBI Learning Materials, page 99. Antawa ang hulagway sa wala ug banlisi ang pulong sa tuo nga nagngalan sa maong hulagway. Karon mga bata, paklia ang inyong RBI Learning Materials, page 100. Lantawa ang hulagway ug isulat sa badlis ang nawala nga letra aron mapurma ang ngalan sa matag hulagway. Ug dinhi natapos ang atong pagtulunan karong adlaw. Hangtod sa sunod nga higayon mga bata. Daghang salamat. Enjoy! Ug karon ang atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 o grade 3 pabilin nga maminaw para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Sige, pagplaster na! English Grade 3. Ang atong leksyon karon sa English Grade 3 mao ang pagsulat og pangutana mahitungod sa informational text nga nabasa. Importante kini nga inyong makatunan kay makatabang kini para mas mahibaloan ninyo ang impormasyon sa mga butang pinaagi sa pagpangutana. Ang pagpangutana dili lamang parte sa kung unsaon nato pagkat-on, apan makatabang usab kini para sa paghimo sa atong social skill nga pagkamatinahuron ug makatabang sa pagmintinar sa atong relasyon sa isig katawo. Paghuman sa atong leksyon, makasulat na kamo og mga pangutana mahitungod sa informational text nga nabasa. Karon, paklia ang inyong printed materials, page 1. Mga bata, informational text is a non-fiction writing, written with the intention of informing the reader about a specific topic. It can appear in newspapers, textbooks, reference materials, and research papers. A question is a kind of sentence asking for information. It ends with a question mark. In asking questions, use the following question words. The first question word is who.
Who is used to ask a question about a person or persons as subject or subjects or object or objects. The second question word is where. Where is used to ask a question about a place or places. And the third question word is when. When is used to ask questions about time. The fourth question word is what. What is used to ask question about a thing or an action. The fifth question word is why. Why is used to ask about the reason or reasons. And the sixth question word is how. How is used to ask about the way something is done. Mga bata, these question words are found at the beginning of a question. In forming our question, an auxiliary verb is helpful. An auxiliary verb is a verb that changes or helps another verb. Here are the list of auxiliary verbs. Be, are, is, was, were, being, can, could, do, did, does, doing, have, had, has, having, may, might, must, shall, should, will, and would. To form a question from an informational text, follow this general formula. WH word, added by the auxiliary verb, added by the subject or object or complement, and added by the question mark. Karon, ato ng kat-una ang pagsulat ng mga pangutana mahitungod sa informational text nga nabasa. Paklia ang inyong printed materials, pages 2, 3, 4, and 5. Mga bata, karon ato nang basahon ang atong pananglitan nga informational text. Paminawan ninyo mga bata. Coronavirus disease or COVID-19 is an infectious disease caused by a newly discovered coronavirus. The virus that causes COVID-19 is mainly transmitted through droplets generated when an infected person coughs, sneezes, or exhales. You can be infected by breathing in the virus if you are within proximity of someone who has COVID-19, or by touching a contaminated surface and then your eyes, nose, or mouth. These are the symptoms if you are infected with the disease: cough, fever, diarrhea, and pneumonia. It can be prevented through wearing of face mask, eating healthy foods, having enough sleep, proper hygiene, and most importantly, stay away from infected person. Mga bata, the sentences which are highlighted in the text are the important details. Now, let us have example 1. The first highlighted sentence in the text is the sentence, Coronavirus disease or COVID-19 is an infectious disease caused by a newly discovered coronavirus. This can be found in the first sentence. The sentence, coronavirus disease or COVID-19 is an infectious disease caused by a newly discovered coronavirus, tells something about what a coronavirus disease or COVID-19 is. To formulate a right question about this, we will use the question word what
because it is used to ask about something. Added by is, which is the auxiliary verb found in the sentence. Then, let us add coronavirus disease or COVID-19, which is the subject of the sentence. Then, add a question mark at the end. So the resulting question is, what plus is plus coronavirus disease or COVID-19 plus question mark. So the generated question is, what is coronavirus disease or COVID-19? Akong balikon mga bata. The generated question is, what is coronavirus disease or COVID-19? Let us have example 2. The second highlighted sentence in the text is the sentence, you can be infected by breathing in the virus if you are within proximity of someone who has COVID-19 or by touching a contaminated surface and then your eyes, nose, or mouth. This can be found in the third sentence. The sentence, you can be infected by breathing in the virus if you are within proximity of someone who has COVID-19 or by touching a contaminated surface and then your eyes, nose, or mouth tells how you can be infected by the virus. To formulate a right question about this, we will use the question word how, because it is used to ask about the way something is done. Added by can, which is the auxiliary verb found in the sentence. Then, let us add you be infected by the virus, which is the subject. Then, add a question mark at the end. The resulting question is, how plus can plus you be infected by the virus plus the question mark. So, the generated question is, how can you be infected by the virus? Akong balikon mga bata. The generated question is, how can you be infected by the virus? Let us have example 3. The third highlighted sentence in the text is the sentence, these are the symptoms if you are infected with the disease. Cough, fever, diarrhea, and pneumonia. This can be found in the fourth sentence. The sentence, these are the symptoms if you are infected with the disease, cough, fever, diarrhea, and pneumonia, tells about the symptoms if you are infected with the disease. To formulate a right question about this, we will use the question word what, because it is used to ask about something, added by are, which is the auxiliary verb found in the sentence. Then, let us add the symptoms if you are infected with the disease, which is the subject. Then, add a question mark at the end. So the resulting question is, what plus are plus the symptoms if you are infected with the disease plus the question mark. So, the generated question is, what are the symptoms if you are infected with the disease? Akong balikon mga bata. The generated question is, what are the symptoms if you are infected with the disease? Now, let us have example 4. The fourth highlighted sentence in the text is the sentence, it can be prevented through wearing of face mask, eating healthy foods, having enough sleep, proper hygiene, and most importantly, stay away from infected person. This can be found in the fifth or last sentence. The sentence, it can be prevented through wearing of face mask, eating healthy foods, having enough sleep, proper hygiene, and most importantly, stay away from infected person tells how we can prevent coronavirus from infecting us. To formulate a right question about this, we will use the question word how,
because it is used to ask about the way something is done. Added by can, which is the auxiliary verb found in a sentence. Then, let us add it be prevented, which is the subject. Then, add a question mark at the end. The resulting question is, how plus can plus it be prevented plus the question mark. So, the generated question is, how can it be prevented? Akong balikod mga bata. The generated question is, how can it be prevented? For your activity, kindly open pages 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Mga bata, it is now time to do your activity. ESP Grade 2. Ang atong leksyon karon sa ESP Grade 2 mao ang pag-apil sa mga programa sa eskwelahan o komunidad nga makatabang sa pagmintinar sa kalimpyo o kahapsay sa komunidad o sa nasod. Importante kini aron inyong mahibaluan ang mga paagi aron mapadayon ang kalimpyo o kahapsay sa atong palibot. Inyo usab mahatagan og bili ang pag-apil sa mga programa sa eskwelahan o komunidad. Inighuman sa atong leksyon, makaapil kamo sa mga programa sa eskwelahan o komunidad nga makatabang sa pagmintinar sa kalimpyo o kahapsay sa komunidad o sa nasod. Karon, paklia ang inyong printed materials, page 1. Mga bata, mahinungdanon ang pagtinabangay sa matag sakop sa usa ka komunidad. Ang pagtinabangay mahimo makapadali sa paghuman sa mga buluhaton. Magpabilin ang kalinaw o kahapsay sa usa ka komunidad kung ang mga nagpuyo ni ini nagtinabangay. Mao kini ang mga programa sa eskwelahan o komunidad. Pahina, tree planting activity, pagpanglimpyo sa mga kanal, sapa ug dagat, pagbuhat og compost pit, Materials Recovery Facility o MRF. Karon, atong kat-una ang pagpakita og pag-apil sa mga programa sa eskwelahan o komunidad nga makatabang sa pagmintinar sa kalimpyo o kahapsay sa komunidad o sa nasod. Paklia ang inyong printed materials, pages 1, 2, 3, ug 4. Atong tun-an kining atong mga pananglitan ug atong sutaon kung nagpakita ba kini og pag-apil sa mga programa sa eskwelahan o komunidad nga makatabang sa pagmintinar sa kalimpyo o kahapsay sa komunidad o sa nasod. Pananglitan mga bata, adto kita sa atong unang pahayag. Gilabay ni Charles ang mga basura sa insaktong butanganan sa basurahan sa ilang eskwelahan. Nagpakita ba kini og pag-apil sa mga programa sa eskwelahan o komunidad nga makatabang sa pagmintinar sa kalimpyo o kahapsay sa komunidad o sa nasod? Atong sutaon mga bata. Ang paglabay ni Charles sa mga basura sa insaktong butanganan sa basurahan sa ilang eskwelahan nagpakita og pagsuporta sa programa sa komunidad nga Materials Recovery Facility o MRF o ang paglain-lain sa mga basura nga malata, dili malata ug magamit pa.
Busa atong butangan og check ang linya kay ang maong pahayag nagpakita man og pag-apil sa mga programa sa eskwelahan o komunidad nga makatabang sa pagmintinar sa kalimpyo ug kahapsay sa komunidad o sa nasod. Karon, adto na usab kita sa atong ikaduhang pahayag. Giusa og labay ni Lorraine ang iyang mga napunit nga basura sa usa ka basurahan. Akong balikon mga bata. Giusa og labay ni Lorraine ang iyang mga napunit nga basura sa usa ka basurahan. Nagpakita ba kini og pag-apil sa mga programa sa eskwelahan o komunidad nga makatabang sa pagmintinar sa kalimpyo o kahapsay sa komunidad o sa nasod? Atong sutaon mga bata, ang pag-usa og labay ni Lorraine sa iyang mga napunit nga basura sa usa ka basurahan, kini wala nagpakita o sukwahi kini sa programa sa komunidad nga Materials Recovery Facility o MRF o ang paglain-lain sa mga basura nga malata, dili malata ug magamit pa. Busa, atong butangan og X ang linya kay ang maong pahayag wala man nagpakita og pag-apil sa mga programa sa eskwelahan o komunidad nga makatabang sa pagmintinar sa kalimpyo ug kahapsay sa komunidad ug sa nasod. Adto na usab kita sa atong ikaduhang pananglitan. Ming-apil ang pamilya Morales sa pahina sa purok. Akong balikon mga bata. Ming-apil ang pamilya Morales sa pahina sa purok. Nagpakita ba kini og pag-apil sa mga programa sa eskwelahan o komunidad nga makatabang sa pagmintinar sa kalimpyo o kahapsay sa komunidad o sa nasod? Atong sutaon mga bata. Ang pag-apil sa pamilya Morales sa pahina sa purok, nagpakita og pagsuporta sa programa sa komunidad nga pag-apil sa mga pahina. Busa, atong butangan og check ang linya, kay ang maong pahayag nagpakita man og pag-apil sa mga programa sa eskwelahan o komunidad nga makatabang sa pagmintinar sa kalimpyo ug kahapsay sa komunidad ug sa nasod. Karon, adto na usab kita sa atong ikaduhang pahayag. Wala miapil sa pahina ang pamilya ni Ana kay nang laag sila. Akong balikon mga bata. Wala miapil sa pahina ang pamilya ni Ana kay nang laag sila. Nagpakita ba kini og pag-apil sa mga programa sa eskwelahan o komunidad nga makatabang sa pagmintinar sa kalimpyo o kahapsay sa komunidad o sa nasod? Atong sutaon mga bata. Ang wala pag-apil sa pahina sa pamilya ni Ana kay nang laag sila, kini wala nagpakita o sukwahi kini sa programa sa komunidad nga pag-apil sa mga pahina. Busa, atong butangan og X ang linya, kay ang maong pahayag wala man nagpakita og pag-apil sa mga programa sa eskwelahan o komunidad nga makatabang sa pagmintinar sa kalimpyo o kahapsay sa komunidad o sa nasod. Nasabta na ba ninyo ang atong leksyon karon mga bata? Maayo! Karon, para sa inyong buluhaton, paklia ang inyong printed materials, pages 5 ug 6. Karon mga bata, oras na para sa inyong buluhaton. MTB Grade 2.
Ang atong leksyon karon sa MTB Grade 2 mao ang paggamit og angay nga ekspresyon nga pulong aron masaysay o mapakita ang imong pangandoy. Importante kini nga maipahayag imong tinguha sa hustong paagi aron ang tumong sa imong pagpaningkamot pag-ayo matuman. Inighuman sa atong leksyon, inyong magamit ang angay nga ekspresyon nga pulong para masaysay ang imong pangandoy. Sa dili pa ta magpadayon sa atong bago nga leksyon, ato sa balikan ang leksyon sa paggamit og angay nga ekspresyon nga pulong aron masaysay ang imong gilauman. Lantawa ang inyong printed materials, pages 1 ug 2. Pananglitan mga bata. Akong gilauman nga makapabalay ko sa akong mga ginikanan puhon. Akong balikon mga bata. Akong gilauman nga makapabalay ko sa akong mga ginikanan puhon. Ang gipadlisan nga mga pulong mao ang makapabalay ko sa akong mga ginikanan puhon ang imong gilauman base sa atong pananglitan. Ani usab ang ekspresyon sa pagpadayag sa paglaom nga pwede nato gamiton. Naglaom ako nga. Mga bata, sa pagsaysay sa imong paglaom, gamito nato ang sumbanan nga. Ekspresyon sa pagpadayag sa paglaom, dungagan sa imong gilauman. Karon, ato na kining gamiton nga sumbanan sa atong pananglitan. Diha inyong makita nga akong unang gisulat ang ekspresyon sa pagpadayag sa paglaom nga mao ang mga pulo nga. Naglaom ako nga. Mamahimo na dayon kining. Naglaom ako nga. Dayon, sumpayan na usab nato kini sa imong gilauman. Base sa atong pananglitan, ang imong gilauman mao ang makapabalay ko sa akong ginikanan puhon. Mamahimo na dayon kining. Naglaom ako nga makapabalay ko sa akong ginikanan puhon. Karon, ato nang isumpay ang mga pulong nga atong nasulat, pinaagi sa sumbanan, aron makasaysay na kita sa atong gilauman, pinaagi sa husto nga ekspresyon. Paminawan ninyo mga bata, ako kining basahon. Naglaom ako nga makapabalay ko sa akong mga ginikanan puhon. Akong balikon mga bata. Naglaom ako nga makapabalay ko sa akong mga ginikanan puhon. Karon, atong katuna ng impormasyon may tungod sa wish o pangandoy. Paklia ang inyong printed materials, pages 2 ug 3. Ang wish o pangandoy, usa ka hugot nga pagbati sa usa ka butang nga imposibleng mahitabo o imposibleng mahitabo diha-diha dayon. Mao kini ang mga ekspresyon sa pagpadayag sa pangandoy. Gusto ko nga, pangandoy nako nga. Aron mahimong epektibo ang atong pagpadayag sa hustong ekspresyon, punan kini og uban pang mga pulong. Karon, ato nang katunan ang paggamit og angay nga ekspresyon nga pulong aron masaysay ang imong pangandoy. Paklia ang inyong printed materials, pages 3, 4 ug 5. Pananglitan mga bata. Akong gipangandoy nga makita akong idolo nga artista sa personal. Akong balikon mga bata. Akong gipangandoy nga makita akong idolo nga artista sa personal. Mga bata, ang gipadlisan nga mga pulong mao ang makita akong idolo nga artista sa personal. Ang imong pangandoy base sa atong pananglitan. Ania usab ang ekspresyon sa pagpadayag sa pangandoy nga pwede nato gamiton. Gusto ko nga,
Pangandoy nako nga. Sa atong pananglitan, gamito nato ang ekspresyon sa pagpadayag sa pangandoy nga mao ang pangandoy nako nga. Sa pagsaysay sa imong pangandoy, gamito nato ang sumbanan nga. Ekspresyon sa pagpadayag ug pangandoy dungagan sa imong pangandoy. Karon, ato na kining gamiton nga sumbanan sa atong pananglitan. Diha inyong makita nga akong unang gisulat ang ekspresyon sa pagpadayag sa pangandoy nga mao ang mga pulo nga, pangandoy nako nga. Mamahimo na dayon kining pangandoy nako nga. Dayon, sumpayan na usab nato kini sa imong pangandoy. Base sa atong pananglitan, ang imong pangandoy mao ang makita akong idolo nga artista sa personal. Mamahimo na dayon kining pangandoy nako nga makita akong idolo nga artista sa personal. Karon, ato nang isumpay ang mga pulo nga atong nasulat pinaagi sa sumbanan aron makasaysay na kita sa atong gilauman pinaagi sa husto nga ekspresyon. Paminawan ninyo mga bata, ako kining basahon. Pangandoy nako nga makita akong idolo nga artista sa personal. Akong balikon mga bata. Pangandoy nako nga makita akong idolo nga artista sa personal. Karon, adto na pud kita sa atong ikaduhang pananglitan. Paminawan ninyo mga bata, kay ako kining basahon. Akong gipangandoy nga mahimong astronaut. Akong balikon mga bata. Akong gipangandoy nga mahimong astronaut. Ang gibadlisan nga mga pulong mao ang mahimong astronaut ang imong pangandoy base sa atong pananglitan. Ania usab ang ekspresyon sa pagpadayag sa pangandoy. Gusto ko nga, pangandoy nako nga. Sa atong pananglitan, gamito nato ang ekspresyon sa pagpadayag sa pangandoy nga mao ang gusto ko nga. Sa pagsaysay sa imong pangandoy, gamito nato ang sumbanan nga. Ekspresyon sa pagpadayag ug pangandoy dungagan sa imong pangandoy. Karon, ato na kining gamiton nga sumbanan sa atong pananglitan. Diha inyong makita nga akong unang gisulat ang ekspresyon sa pagpadayag ug pangandoy nga mao ang mga pulo nga, gusto nako nga. Mamahimo na dayon kining, gusto nako nga. Dayon, sumpayan na usab nato kini sa imong pangandoy. Base sa atong pananglitan, ang imong pangandoy mao ang mahimong astronaut. Mamahimo na dayon kining, gusto nako nga mahimong astronaut. Karon, ato nang isumpay ang mga pulo nga atong nasulat pinaagi sa sumbanan aron makasaysay na kita sa atong gilauman pinaagi sa husto nga ekspresyon. Paminawan ninyo mga bata, ako kining basahon. Gusto nako nga mahimong astronaut. Akong balikon mga bata, gusto nako nga mahimong astronaut. Nasabta na ba ninyo ang atong leksyon karon mga bata? Maayo! Karon, para sa inyong buluhaton, paklia ang inyong printed materials, pages 5, 6, ug 7. Karon mga bata, oras na para sa inyong buluhaton. English Grade 1. Ang atong leksyon karon sa English Grade 1 mao ang pagsulat og importanteng detalye nga may kalabutan sa setting sa istorya nga nadungog. Importante kayo kini nga imong makatunan og masabtan ang proseso o pamaagi sa pagsulat og mga importanteng detalye sa usa ka istorya.
Iniguman sa atong leksyon, masulat na ninyo ang mga importanteng detalye nga may kalabutan sa setting sa istoryang nadungog. Before we proceed to our discussion, let us have a review about characters of the story. Lantawa ang inyong printed materials, page 1. Mga bata, characters refer to people, creatures, or animals who act out in the story. It answers to the question, who? Examples of characters are Peppa Pig, Diane, Cinderella, and so on. Karon, atong katunan ang mga impormasyon mahitungod sa setting. Paklia ang inyong printed materials, page 1. Mga bata, noting details is a brief record of something that one has written on paper. Setting refers to the time and place the story happens. It answers to the questions when and where. For example, in the room, Saturday, one morning. Pananglitan mga bata, ang atong question o pangutana nga may kalimbigitan sa setting mao ang when does the story happens? Og ang tubag niini mao ang the story happens one afternoon. Ang atong ikaduhang question o pangutana nga may kalambigitan sa setting mao ang where did Lara go? Ug ang tubag niini mao ang Lara went to the doctor. Karon, ato nang katuna ng pagsulat og importanteng detalye nga may kalambutan sa setting sa istorya nga nadungog. Paklia ang inyong printed materials, pages 2 and 3. Mga bata, listen to a story that I am going to read. And take note of the important details pertaining to the settings in the story. Paminawan ninyo mga bata, ako nang basahon ang story. Bunny and Crow. Bunny and Crow live in the forest. Bunny lives in a nice little house under a rock. Crow's house is a nice nest at the top of a tree. One Saturday morning, they went to a picnic in the valley. Bunny hops through the bushes and visits her animal friends. Crow flies high above the forest and over the rivers in the forest. Now, based from the story read, we are going to answer some questions pertaining to the settings in the story. Ang atong unang guide question mao ang where do Bunny and Crow live? Kung ang inyong tubag kay in the forest, sakto mga bata. Bunny and Crow live in the forest. The question word used is where, which asks about the place where the story happens. Based on the story, the place where Bunny and Crow live is in the forest. Therefore, in the forest tells us the setting of the story, Bunny and Crow.
Ang atong ikaduhang guide question mao ang, when did they go for a picnic? Kung ang inyong tubag kay one Saturday morning, sakto mga bata! They go for a picnic one Saturday morning. The question word used is when, which asks about the place where the story happens. Based on the story, the time when Bunny and Crow went for a picnic is one Saturday morning. Therefore, one Saturday morning tells us the setting when Bunny and Crow go for a picnic. Now, for your activity, kindly open your printed materials, pages 3, 4, and 5. Mga bata, let us have drill 1. Listen to the story that I am going to read. Answer the questions below by completing the statement. Choose your answers from the box. Paminawan ninyo mga bata, ako nang basahon ang story. Dina's Pets. One sunny morning, Dina visits her pets at the barn. They are Dicky Dog, Cassie Cat, and Dolly Duck. Danny Dog plays in the garden. Cassie Cat sleeps in the mat. Dolly Duck swims in the pond. She plays with them happily. Now learners, it is now time to do your activity. Now, let us have drill 2. Listen to the story that I am going to read. Answer the questions below by completing the statement. Choose your answers from the box. Paminawan ninyo mga bata.
Unang basahon ang story. Tina and Rina. Yesterday, Tina and Rina prepared a birthday party for their brother at the balcony. Tina made a birthday card. Rina bought a cake for their brother. The two sisters were excited about their brother's birthday. Now learners, it is now time to do your activity. Now, let us have drill 3. Listen to the story that I am going to read. Answer the questions below by completing the statement. Choose your answers from the box. Paminawan ninyo mga bata. Ako nang basahon ang story. Butterflies. One sunny afternoon, there were 3 little butterflies in the garden. They flew all around and up and down. "Come here, little butterflies. I want to hold one of you," said Sarah. Now learners, it is now time to do your activity. Maukadto ang mga pagtulunan para sa atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 o grade 3. Daghang salamat sa padayon nga pagpaminaw alang sa pagkat-on karong adlaw. Daghan usab nga salamat sa atong mga ginikanan nga padayon nga naggabay sa atong mga kabataan. Og karon ang atong mga kabataan sa grade 4, grade 5 o grade 6 magplaster na para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Filipino Grade 4. Mga bata, ngayon ay tatalakayin natin ang pagsagot sa mga tanong sa nabasang editorial. Mahalaga na pag-aralan natin ang pagsagot sa mga tanong sa nabasang editorial dahil sa pamamagitan nito malalaman at maiintindihan natin ang nilalaman ng ating binasa. Sa pamamagitan ng pagsagot sa mga tanong mula sa nabasang editorial ay maaari na rin nating isulat o isalaysay o ibahagi sa iba ang ating nalalaman tungkol sa editorial. Pagkatapos ng talakayan, kailangang masagot ninyo ang mga katanungang tungkol sa nabasang editorial. Bago natin talakayin ang ating bagong leksyon, ay balikan muna natin ang pagtala ng mga mahahalagang detalye. Mga bata, ang pagtala ng mga mahahalagang detalye ay ang pagtutuon ng pansin sa ilang detalye sa kwentong binabasa natin, pinanunood o mga detalye sa larawan, at isa sa mga detalyeng itinatala ay mga tauhan ng kwento. Sa pagtatala ng mahahalagang detalye, ginagamitan ito ng mga panghalip pananong na sino, ano, saan, kailan, bakit at paano. Balikan natin ang kwento ni Little Red Riding Hood. Si Red Riding Hood ay pupunta sa bahay ng kanyang granny. Isang malaking lobo ang nakarinig tungkol dito. Agad na umalis ang malaking lobo papunta sa bahay ni Granny. Kinandado niya si Granny sa isang aparador. Pagkatapos ay nagsuot siya ng damit na tulad ni Granny at humiga sa higaan. Dumating si Red Riding Hood sa bahay ng kanyang Granny. Nakita niya si Granny sa kama. Naisip niya sa kanyang sarili na kakaiba si Granny. Hindi na makapaghintay pa ang lobo. Tumalon siya mula sa kama at sinikap na mahawakan at kainin si Red Riding Hood. Kaya sumigaw ng malakas si Red Riding Hood.
Narinig ng isang mamumutol ng kahoy ang sigaw ni Red Riding Hood. Tumakbo siya papunta sa bahay at binaril ang lobo. Tinamaan niya ng husto ang lobo, kaya tumakbo ito palayo. Pinalabas ni Red Riding Hood si Granny sa aparador. Pinasalamatan ng munting Red Riding Hood at Granny ang mamumutol ng kahoy. Mula noon, hindi na nila nakitang muli ang malaking lobo. Ngayon mga bata, sagutin natin ang mga katanungan gamit ang panghalip na pananong para malaman natin ang mga mahahalagang detalye sa kwento. Unang tanong, sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Ang sagot base sa kwento ay, ang mga tauhan sa kwento ay sina Red Riding Hood, Granny, Lobo at ang mamumutol ng kahoy. Ginamit natin ang panghalip na pananong na sino-sino dahil ang panghalip na pananong na sino-sino ay ginagamit sa pagtatanong tungkol sa maraming tao. Kaya ang sagot sa tanong na sino-sino ang mga tauhan sa kwento ay, ang mga tauhan sa kwento ay sina Red Riding Hood, Granny, Lobo at ang mamumutol ng kahoy. Sino-sino ang ating ginamit dahil marami ang mga tauhan sa kwento. Ngunit kung ang iyong tinatanong ay tungkol sa iisang tao lamang ay panghalip na pananong na sino lamang ang ating gagamitin. Ikalawang tanong, saan naganap ang kwento? Ang sagot base sa kwento ay, ang kwento ay naganap sa bahay ni Granny. Mga bata, ginamit natin ang panghalip na pananong na saan. Dahil ang panghalip na pananong na saan ay ginagamit sa pagtatanong tungkol sa lugar. Kaya ang sagot sa tanong na saan naganap ang kwento ay sa bahay ni Granny. Ang ikatlong tanong ay, ano ang ginawa ng lobo kay Granny? Ang sagot base sa kwento ay, kinandado ng lobo si Granny sa isang aparador. Pagkatapos ay nagsuot siya ng damit na tulad ni Granny at humiga sa higaan. Mga bata, ginamit natin ang panghalip na pananong na ano dahil ang panghalip na pananong na ano ay ginagamit sa pagtatanong tungkol sa pangyayari. Kaya ang sagot sa tanong na ano ang ginawa ng lobo kay Granny ay kinandado ng lobo si Granny sa isang aparador. Pagkatapos ay nagsuot siya ng damit na tulad ni Granny at humiga sa higaan. Ikaapat na tanong, bakit nagsuot ng damit na tulad ni Granny at humiga sa higaan ang lobo? Ang sagot base sa kwento ay, nagsuot ng damit ang lobo tulad ni Granny dahil balak niyang kainin si Red Riding Hood. Mga bata, ginamit natin ang panghalip na pananong na bakit. Dahil ang panghalip na pananong na bakit ay ginagamit sa pagtatanong tungkol sa dahilan o rason. Kaya ang sagot sa tanong na, bakit nagsuot ng damit na tulad ni Granny at humiga sa higaan ang lobo? Ay, nagsuot ng damit ang lobo tulad kay Granny dahil balak niyang kainin si Red Riding Hood. Ikalimang tanong, paano tinulungan ng mamumutol ng kahoy si Red Riding Hood? Ang sagot base sa kwento ay, tumakbo ang mamumutol ng kahoy papunta sa bahay at binaril ang lobo. Tinamaan niya ng husto ang lobo kaya tumakbo ito palayo. Mga bata, ginamit natin ang panghalip na pananong na paano dahil ang panghalip na pananong na paano ay ginagamit sa pagtatanong tungkol sa pamamaraan. Kaya ang sagot sa tanong na, paano tinulungan ng mamumutol ng kahoy si Red Riding Hood? Ay, tumakbo ang mamumutol ng kahoy papunta sa bahay at binaril ang lobo. Tinamaan niya ng husto ang lobo kaya tumakbo ito palayo. Ngayon mga bata, natutunan na natin ang pagtala sa mga mahahalagang detalye.
Ngayon, ang susunod nating gagawin ay pag-aralan ang pagtala sa mahahalagang detalye mula sa nabasang editorial sa pamamagitan ng pagsagot sa mga tanong tungkol dito. Ngayon, para sa ating leksyon, tingnan at pag-aralang mabuti ang impormasyon na inyong makikita sa inyong printed materials, page 4. Handa na ba kayo mga bata? Kung gayon, magaling! Ngayon, habang binabasa ko ang impormasyon, basahin din ninyo ang impormasyon na nasa inyong printed materials. Babasahin ko na ang impormasyon mga bata. Ang isang editorial ay isang bahagi ng pahayagan o dyaryo na nagpapahayag ng posisyon at opinyon ng isang editor o manunulat tungkol sa ilang mga paksa o kaganapan na interes ng publiko. Kadalasan, ito ay nakikita sa unang pahina ng mga pahayagan. Narito ang mga bahagi ng isang editorial. Una, pamagat o title o headline. Dapat ito ay nakakukuha ng atensyon ng mambabasa. Pangalawa, simula o lead. Sa editorial, ang lead ay maaaring nasa gitna o wakas, depende sa kapritso at estilo ng manunulat o editorial writer. Ito ay maaaring isang makabuluhan at makatawag pansing pangungusap tungkol sa paksa o isyu na mapagtatalunan o matatalakay o pagsasalaysay na naghahayag ng suliranin o isyu. Pangatlo, katawan. Naglalaman ng mga basic facts, mga sanhi at bunga sa likod ng mga pangyayari, sitwasyon at argumento. Inilalahad dito ang mga detalye ng mga katotohanan tungkol sa isyu. Kalakip ang opinyon o prinsipyong pinapanigan ng patnugutan. Pang-apat, konklusyon o wakas. Naglalaman ng pinakamahalagang kaisipan, tagubilin, mungkahi o direksyon na maaaring payo, hamon o simpleng buod ng akda. Ngayon, pag-aralan natin ang pagsagot sa mga tanong mula sa nabasang editorial. Basahin natin ang isang halimbawa ng editorial. Pagbabago sa oras ng pasukan. Disiplina sa sarili ang kinahihinatnan. Mula ito sa opisyal na pahayagan ng Maluro Integrated School, ang Sidlakan. Malawakang ipinatupad sa buong dibisyon ng Tangub ang tungkol sa panibagong schedule sa oras ng pasukan. Ito ay nagsimula noong ika-4 ng Hunyo taong 2018 sa pagbukas mismo sa unang araw ng klase. Isinasaad nito na magsimula ang formal na pasukan at unang asignatura sa alas 7:30 ng umaga at ang huling asignatura naman ay magtatapos sa alas 3:30 ng hapon mula kinder hanggang sekundarya. Bunga nito, inaasahan na ang mga batang mag-aaral ay nasa paaralan na bago pa ang nakatakdang oras upang may panahon pang makapaghanda at makasali sa pang-araw-araw na flag ceremony sa loob ng classroom. Inaasahan din na dumating na ang mga guro sa paaralan bago pa pumatak ang biometric sa oras ng alas 7 upang sa ganoon ay hindi mahuli at mabawasan ang sahod pagkatapos ng buwan. Ang tuluyang pagpapatupad nito ay umani ng magandang kinalalabasan. Nakasanayan na ng mga kabataan ang bumangon ng maaga, maghanda sa sarili para maagang makapasok sa paaralan. Mas naging produktibo pa dahil maaga rin namang matapos ang sesyon sa paaralan. Kaya marami pang makabuluhang magagawa ang mga kabataan, lalo na sa pagtulong sa kanilang mga magulang sa gawaing pantahanan. Sa kabilang banda, umani pa rin ito ng samot-saring reaksyon sa mga guro, magulang, mag-aaral at sa mga apektadong kinauukulan ang pagbabago ng schedule sa oras ng pasukan sa paaralan.
Hinaing ng nakararami ang napakaagang pagsimula ng klase na naging dahilan ng palagiang pagkahuli ng mga kabataan sa klase pati na rin ng mga guro. Dobling pasakit pa ito sa mga batang malayo ang tirahan sa paaralan at sa mga gurong nakadistino sa mga malalayong lugar. Kasabay pa nito ang prowisyong dulot ng mga daang maputik tuwing nagsusungit ang panahon. Ganoon pa man, ang patuloy na pagpapatupad nito ay ang nagbigay daan sa pagkamit ng bawat isa ng kontrol at disiplina sa sarili. Isa itong magandang kaugalian na dapat taglayin ng mga kabataan para maging isang produktibong mamamayan sa hinaharap. Isang mamamayang may pakinabang sa kaniyang mundong ginagalawan. Ang pagturo ng kagandahang asal na nagsimula sa kaniyang pagkabata ay isang matatag na pundasyon upang maging gabay para mahubog ng husto ang kaniyang buong pagkatao. Ang lahat ng mga gawain ay mahirap lamang sa simula. Walang imposible kung pursigido. May determinasyon at mabuting layunin tayo sa ating ginagawa. Hangad lamang ng panukalang ito ang tugunan ang nakababahalang kaugalian ng mga Pilipino na unti-unti nang nilamon ng makabagong panahon. Ngayon mga bata ay itala natin ang mga mahahalagang detalye mula sa napakinggang editorial sa pamamagitan ng pagsagot sa mga panghalip na pananong. Ang unang tanong ay, ano ang pamagat ng editorial? Ang sagot base sa ating binasang editorial ay, ang pamagat sa editorial ay pagbabago sa oras ng pasukan, disiplina sa sarili ang kinahihinatnan. Mga bata, pagbabago sa oras ng pasukan, disiplina sa sarili ang kinahihinatnan ang siyang pamagat sa editorial dahil ito ang nagbibigay pangalan sa mga komposisyong likha ng manunulat. Kung walang pamagat ang isang akda, mahihirapan ang bawat mambabasa na alalahanin ito at mananatiling walang pagkakakilanlan. Ito ang unang makikita at mababasa sa editorial at sa anumang komposisyon. Ikalawang tanong, ano ang ipinatupad ng dibisyon ng tanggub? Ang sagot base sa ating binasang editorial ay, ang ipinatupad ng dibisyon ng tanggub ay ang panibagong schedule sa oras ng pasukan. Mga bata, ang panghalip na pananong na ano ay sumasagot tungkol sa pangyayari. Ang sagot ay mahahanap at mababasa sa pinakaunang talata ng editorial kung saan mababasa mo ang ipinatupad ng dibisyon ng tanggub. Ikatlong tanong, kailan magsisimula ang bagong schedule sa oras ng pasukan? Ang sagot base sa ating binasang editorial ay, ang schedule sa oras ng pasukan ay nagsimula noong ika-4 ng Hunyo taong 2018. Sa pagbukas mismo sa unang araw ng klase, isinasaad nito na magsimula ang formal na pasukan at unang asignatura sa alas 7:30 ng umaga at ang huling asignatura naman ay magtatapos sa alas 3:30 ng hapon mula kinder hanggang sekundarya. Ang panghalip na pananong na kailan ay sumasagot tungkol sa petsa, oras o panahon. Ang sagot ay mahahanap at mababasa sa pinakaunang talata ng editorial kung saan mababasa mo ang panibagong schedule sa oras ng pasukan. Ika-4 na tanong, bakit maganda ang kinalabasan ng pagpapatupad ng panibagong schedule sa oras ng pasukan? Ang sagot base sa editorial ay, maganda ang kinalabasan ng pagpapatupad sa panibagong schedule sa oras ng pasukan. Dahil ang mga kabataan ay maagang bumangon upang maghanda sa sarili para sa pagpasok sa paaralan. At dahil maagang natatapos ang sesyon sa paaralan ay maraming makabuluhang gawain din ang nagagawa ng mga kabataan, gaya ng pagtulong sa mga magulang. Mga bata, ang panghalip na pananong na bakit ay sumasagot sa dahilan. Ang sagot ay mahahanap at mababasa sa ikatlong talata ng editorial kung saan mababasa mo ang magandang kinalabasan ng pagpapatupad ng panibagong schedule. Ikalimang tanong,
Ano naman ang reaksyon ng mga guro, magulang, mag-aaral at sa mga apektadong kinauukulan ng pagbabago ng schedule sa oras ng pasukan sa paaralan? Ang sagot base sa ating binasang editorial ay, ayon sa mga guro, magulang, mag-aaral at mga apektadong kinauukulan, ang maagang pagsisimula ng klase ang naging dahilan ng palaging pagkahuli sa klase, lalo na sa mga batang malayo ang tirahan sa paaralan, gayon din sa mga guro. Mga bata, ang panghalip na pananong na ano ay sumasagot tungkol sa pangyayari. Ang sagot ay mahahanap at mababasa sa ika-4 na talata ng editorial, kung saan mababasa mo ang hinaing ng mga nakararami sa napakaagang simula ng klase. Ika-6 na tanong. Paano nakamit ang kontrol at disiplina sa sarili sa pagpapatupad ng panibagong schedule sa oras ng pasukan? Ang sagot, base sa ating binasang editorial ay, nakamit ang kontrol at disiplina sa sarili sa pamamagitan ng pagpapatupad ng panibagong schedule sa oras ng pasukan dahil maagang nagigising ang mga mag-aaral at mga guro upang maghanda sa pagpasok. Ang panghalip na pananong na paano ay sumasagot tungkol sa pamamaraan. Ang sagot ay mahahanap at mababasa sa ika-5 na talata ng editorial, kung saan mababasa mo ang patuloy na pagpapatupad nito ay ang nagbigay daan sa pagkamit ng bawat isa ng kontrol at disiplina sa sarili. Ngayon mga bata, nasagot na natin ang mga katanungan tungkol sa nabasang editorial. Ngayon, para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong printed materials pages 9, 10, and 11. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Arts Grade 5. Mga bata, sa araw na ito ay pag-aaralan natin ang pagtukoy sa mga materyales sa paggawa ng 3-dimensional crafts na nagpapahayag ng balanse at paulit-ulit na pagkakaiba-iba ng mga hugis at kulay. Mahalaga ang araling ito dahil ito ay nakakatulong upang maipahayag ng wasto ang balanse at paulit-ulit na pagkakaiba-iba ng mga hugis at kulay. Pagkatapos ng leksyong ito ay matutukoy ninyo ang mga materyales sa paggawa ng 3-dimensional crafts na nagpapahayag ng balanse at paulit-ulit na pagkakaiba-iba ng mga hugis at kulay. Ngayon, para sa ating leksyon, tingnan at pag-aralang mabuti ang impormasyon na inyong makikita sa inyong printed materials page 1. Handa na ba kayo mga bata? Kung gayon, magaling! Ngayon, habang binabasa ko ang impormasyon, basahin din ninyo ang impormasyon na nasa inyong printed materials. Babasahin ko na ang impormasyon mga bata. Ang mga likhang sining na katulad ng paggawa ng mobile, papier-mâché o paper-mâché at paper beads ay nabibilang sa 3D o 3-dimensional na sining o 3-dimensional art. Ang paggawa ng mga likhang sining tulad ng mobile, papier-mâché o paper-mâché at paper beads ay nangangailangan ng mga kagamitan. Narito ang mga kagamitan sa paggawa ng mobile art. Una, sabitan. Ito ay ginagamit bilang pansabitan ng mga bagay sa inyong disenyo na mobile art. Halimbawa nito ay rattan hoop, sanga at alambre, gaya ng inyong nakikita sa inyong printed materials. Pangalawa, pansabit.
Dito ikinakabit ang mga bagay na isasabit sa mobile art. Halimbawa, yarn, gaya ng inyong nakikita sa inyong printed materials. Pangatlo, isasabit. Ito ang mga bagay na ikakabit sa tali para sa pagbuo ng mobile art. Halimbawa, butones, sigay o shells, at makulay na papel, gaya ng inyong nakikita sa inyong printed materials. Ngayon, tingnan at pag-aralan naman natin ang mga kagamitan sa paggawa ng papier-mâché o paper-mâché. Una, papel. Halimbawa, dyaryo at lumang papel, gaya ng inyong nakikita sa inyong printed materials. Pangalawa, pandikit o glue mixture. Halimbawa nito ay white glue. Pwede ring white glue, dadagdagan ng tubig. Ito ay magiging glue mixture. At isa pang halimbawa ng glue mixture ay harina, dadagdagan ng kaunting tubig. Gaya ng inyong nakikita sa inyong printed materials. Pangatlo, molde o hulmahan. Halimbawa nito ay lobo, gaya ng inyong nakikita sa inyong printed materials. Ngayon, tingnan at pag-aralan naman natin ang mga kagamitan sa paggawa ng paper beads. Una ay papel. Halimbawa nito ay lumang magasin, dyaryo at makulay na papel, gaya ng inyong nakikita sa inyong printed materials. Pangalawa, tali. Halimbawa nito ay sinulid o nylon, gaya ng inyong nakikita sa inyong printed materials. Pangatlo, dowel. Halimbawa nito ay toothpick, tingting o barbecue stick, at alambre, gaya ng inyong nakikita sa inyong printed materials. Pang-apat, pandikit. Halimbawa nito ay white glue, gaya ng inyong nakikita sa inyong printed materials. Pang-lima, varnish. Halimbawa nito ay varnish na mabibili sa mga tindahan, nail polish, at pinaghalong white glue at tubig, gaya ng inyong nakikita sa inyong printed materials. Ngayon mga bata, tukuyin natin ang mga materyales sa paggawa ng 3-dimensional crafts na nagpapahayag ng balanse at paulit-ulit na pagkakaiba-iba ng mga hugis at kulay. Tingnan at kilalanin natin ang mga kagamitan sa paggawa ng 3-dimensional crafts. Para sa ating halimbawa, tingnan at pag-aralang mabuti ang mga impormasyon na inyong makikita sa loob ng kahon. Mga kagamitan sa paggawa ng mobile art. Una, sabitan. Ito ay ginagamit bilang pansabitan ng mga bagay sa inyong disenyo na mobile art. Halimbawa nito ay rattan hoop, sanga, at alambre. Pangalawa, pansabit. Dito ikinakabit ang mga bagay na isasabit sa mobile art. Halimbawa nito ay lumang yarn o laso o ibang pantali. Pangatlo, isasabit. Ito ang mga bagay na ikakabit sa tali para sa pagbuo ng mobile art. Halimbawa nito ay butones, sigay o shells at makukulay na papel. Ngayon mga bata, sagutin natin ang mga tanong. Unang tanong, ano-ano ang mga kagamitan sa paggawa ng mobile art? Ang sagot base sa ating impormasyong binasa ay sabitan, pansabit at isasabit. Pangalawang tanong, anong kagamitan ng mobile art ang pagsasabitan ng mga disenyo? Ang sagot base sa ating impormasyong binasa ay sabitan. Pangatlong tanong, ano ang mga halimbawa ng isasabit sa mobile art? Ang sagot, base sa impormasyong ating binasa ay butones, sigay o shells, at makukulay na papel. Ngayon mga bata,
natukoy na natin ang mga materyales sa paggawa ng three-dimensional crafts na nagpapahayag ng balanse at paulit-ulit na pagkakaiba-iba ng mga hugis at kulay. Ngayon, para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong printed materials pages 5, 6, and 7. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Mathematics Grade 6. Today, you will learn in Math 6 how to calculate speed. This lesson is important because it will teach you the ways on how to calculate speed using a definite formula. At the end of the discussion, you will calculate speed using a definite formula. Before we learn how to calculate speed, let us talk about the meaning of speed, distance, and time. Kindly open your printed materials on page 1. Speed is a scalar quantity that refers to how fast an object is moving. It can be thought of as the rate at which an object covers distance. Distance is the total length between two positions. It is the amount of space between two objects or the state of being apart. Time is the measured or measurable period during which an action, process, or condition exists or continues. For example, John rides a train that travels from Manila to Tuguegarao. It would take the train 2 hours to cover 480 kilometers with a speed of 240 kilometers per hour. In the example, 2 hours is the time, 480 kilometers is the distance, and 240 kilometers per hour is the speed. Now, let us learn the information about speed. In finding the speed, distance, and time, we will remember the following formulas using Tihan's triangle. Below, you can see the Tihan's triangle. Today, we will be focusing on the formula for speed. For speed, we will divide distance by time based on how we derive the formula. S equals D over T. This is the formula for speed, where S is the speed, D is the distance, and T is the time. The equation for speed can be remembered from the unit itself, m per s, where m is the meters or the distance, and s is the second or time. Average speed is a measure of the distance traveled in each period. It is sometimes referred to as the ratio of distance and time. The table below lists units in common use for speed and abbreviations. On the first column of the table, you can see and read the units for distance: miles, kilometers, meters, feet, centimeters. On the second column of the table, you can see and read the units for time: hours and seconds. On the third column of the table, you can see the units for speed. And on the fourth column of the table, you can see and read the abbreviation. The unit for speed is miles per hour, and the abbreviation is mph. The unit for speed is kilometers per hour, and the abbreviation is km per h, or kph. The unit for speed is meters per second, and the abbreviation is
m per s. The unit for speed is feet per second, and the abbreviation is FPS or FT per sec. The unit for speed is centimeters per second, and the abbreviation is cm per sec or cm per s. Now, let us learn how to calculate speed. Kindly open your printed materials on page 2. I will read sample problem number 1. Listen very carefully. John rides a train that travels from Manila to Tuguegarao. It would take the train 2 hours to cover 480 kilometers. What is its speed? For us to answer the problem, let us identify first the given facts. Based on the problem that I read, the given facts are distance equals 480 kilometers, time equals 2 hours, and the missing value is the speed. Now let us solve and let us apply the formula, which is speed equals distance over time. In symbol, S equals D over T. Now let us substitute the value of each term. So the equation now becomes S equals 480 kilometers, which is the value of the distance, over 2 hours, which is the value of the time. Now let us divide 480 by 2. 480 divided by 2 equals 240. So, our final answer is speed, or S, equals 240 kilometer per hour, or 240 kph. Now, let us check our answer. In checking, let us use the formula and substitute the value for each term. The formula is S equals D over T. Now, let us substitute the value of each term. 240 kilometer per hour, which is the value of speed, equals 480 kilometers, which is the value of the distance, over 2 hours, which is the value of time. We will divide 480 by 2. 480 divided by 2 equals 240. So, our equation now becomes 240 kilometers per hour equals 240 kilometers per hour. Our answer checks out. Therefore, the speed is 240 kilometers per hour. Nakuha niyo ba, mga bata? Magaling! Now, kindly read and study the remaining example which is found in your printed materials. After that, for your activities, kindly open your printed materials on pages 5, 6, 7. Now, it's time for you to do your activities. Sa ngalan sa kinatibuk-ang puwersa sa Tangub City Division sa pagpanguna sa atong Schools Division Superintendent Agustin S. Sepi, ingon man sa pag-abag sa atong Assistant Schools Division Superintendent Lorena P. Serrano, ingon man sa pag-ayuda og suporta sa atong lokal nga kagamhanan pinaagi sa atong halangdong mayor, Mayor Jennifer Witan, kini inyong mga magtututlo sa kahanginan. Moingon kaninyo, daghang salamat sa inyong pagpakiguban sulod sa duha ka takna nga tulumanon. Hangtod ugma, bye-bye everyone and God bless us all.
Happy Wednesday morning! Good morning to all our learners. Today is Wednesday, April 20, 2022. Welcome sa ikatulong adlaw sa atong pagkaton karong simanahuna. I am Teacher Rayan from Maluro Integrated School. I am Teacher Ronel, gikan sa Ginalaban Elementary School. Ug ako usab si Teacher Charles nga gikan sa Maluro Integrated School. And we are your teacher facilitators for today. We are live at Dip Tayo Tanggob and Astral Academy Facebook page. Yes, so Yes. good morning Sir Charles. Good morning, Ma'am Sir Rayan. Ronel. Yes. Good morning, Sir Ronel. Yes, so mga bata, pag andam-andam na mo kay daghan taog katunan karong adlaw. Okay, so these are the things that we are going to learn today. Yes, that's right. For grade 1 English, we have the competency, write important details pertaining to the setting of the story, lesson 2. And for grade 2 MTB, your competency will be use appropriate expressions to the grade level to relate, show one's wish. Yes, and for our grade 3 MTB natay competency nga, write questions about informational text read. Yes. Okay, we have also grade 4 Filipino, nasasagot ang mga tanong sa nabasang editorial. And for grade 5 arts competency, identifies the materials used in making three-dimensional crafts which express balance and repeated variation of shape and colors. One of which is mobile, Yes. paper mache jar, and paper beads. Yes, and for our grade 6 na ate competency nga, calculate speed. Yes, okay. Learners, stay tuned because we'll be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Sige, so mga bata natin sa grade 1, pag-andam na mo kay magsugod na ta sa inyong leksyon. Ang inyong competency karon o inyong paghahibaluan mao write important details pertaining to the setting of the story, lesson 2. Yes, okay. So, importante kaayo kini nga inyong makatunan mga bata ug masabtan ang proseso o pamaagi sa pagsulat og mga importanteng detalye sa usa ka istorya. Okay, inighuman sa atong leksyon, masulat ninyo ang mga importanteng detalye nga may kalabutan sa setting sa istoryang nadungog. That's right, Ah, yes. sige, so kung inyong timan before we are going to proceed for our lesson, let us have a review sa mga bata Yes. about Yes. characters of a story. Sige ha, so lantawa sa din ha ang inyong mga printed materials on page 1. Yes, okay. So, characters refer to the people, creatures, or animals who act out in the story. It answers the question who. So, examples of these characters are Peppa Pig, Diane, Cinderella, and so on. Karon aton usab katunan ang mga impormasyon mahitungod sa usa ka setting sa istorya. Yes. Paklia ang inyong printed material sa page 1. That's right. Sige, so ato unang hibaluan mga batang ubang mga konsepto nga na ay relation sa yes. inyong leksyon karon. Sige ha, so natay word na noting detail. So unsa din na siya sa Ronel? Yes, ang noting details mga bata is a brief record of something that one has written on paper. So, unsa po ning setting na to, Teacher Charles? Okay, ang setting also, it also refers to Yes. the time and place the story happens. It answers to the question when and where. That's right. Yeah, so kung may magutag noting details mga bata, mga information Yes. na siya pertaining sa story. Correct. And one of which is the setting nga maoy atong i-discuss karon. So what are the examples of a setting sa Ronel? Yes, for example, is in the room, Saturday, and one morning. Correct. Yes. So, for example nga, mangutan na tanong nga, when does the story happen? Yes. Okay, so that is a setting.
Ang answer nato ana is, for example, the story happens one afternoon. That's Correct. right. So Okay, nag-refer siya og time, no? Yes, another one. Kung mangutan na ta ani nga question, where did Lara go? Yes. Okay, so the answer for that, for example, mga bata is, Lara went to the doctor. Correct. So, siya. Dito siya padulong sa doctor. yes. So, it answers the question, Where? Yes, that's right. Okay, listen to a story that I'm going to read, mga bata, and take note of the important details pertaining to the characters in the story. So mas maayo tingari Teacher Rayan nga si Sir Charles ang Teacher Charles ang mubasa ni kay naam gini siya emosyon nga mubasa ang story. Yes, So why not? Yeah, go. So the title of our story is Bunny and the Crow. Yes. Bunny and Crow live in the forest. Bunny lives in a nice little house under a rock. Crow's house is a nice nest at the top of a tree. One Saturday morning, they went to a picnic in the valley. Bunny hops through the bushes and visits her animal friends. Crow flies high above the forest and over the rivers in the forest. Yes. Okay, now, based from the story, mga bata nga atong nadumugin yung galing na Yes. libasa ni Sir Charles, we are going to answer some questions pertaining to the settings in the story. Yes. Okay, first question, mga bata, is where do Bunny and Crow live? So, unsa ka ang answer na Sir Charles, no? Base sa imong ibasa ka ganito. Yes, so ang answer na sa question, Bunny and Crow live in the forest. Wow. Asa ang setting na Sir Charles? Naa sa forest. Yes. Okay. So, Sige ha? So the question word used is where, which asks about the place where the story happens. Now, Yes. based on the story, the place where the Bunny and Crow live is in the forest, So yes. therefore, in the forest tells us the setting of the story. Bunny and Crow. that's right. Another. Okay. We have another question for number 2. When did they go for a picnic? So, based on the story, so unsay answer ana Sir Charles? So ang answer ana kay nag-question man siya when did yes. the store or when did they go for a picnic? Of course, one Saturday morning. That's Or they right, go for a yes. picnic one Saturday morning. right. Kay nag-question man siya og When? When. Okay, Yes, so as that's an right. explanation, no? Yes. Mga bata, the question word used in that question is when. When. Okay, Yes. which asks about the place when the story happens. That's Now, right. based on the story, the time when Bunny and Crow went for a picnic is one Saturday morning. Yes. So therefore, one Saturday morning tells us the setting when Bunny and Crow go for a picnic. Yes. Okay, now for your activity, kindly open your printed materials for pages 4 and 5. Okay, maoro to atong leksyon sa grade 1 that is English. English. Yes. We just talk about setting yet- only for now. Yes, that's right. Sige. Okay, mga bata, prepare because we'll be discussing about the grade 2 MTB. We have the competency, use appropriate expression to the grade level to relate or show one's One's wish. wish. Yes. Okay, so importante kaayo nga makatunan ninyo mga bata kay kini nga maipahayag imong tinguha sa Yes. usong paagi Yes. aron ang tumong sa imong pagpaningkamot pag-ayo matuman. Okay, so inighuman sa atong leksyon, inyong magamit ang angay nga ekspresyon nga pulong. Yes. Okay, before going further mga bata, let's have a review on the related topic. So, sa dili pa ta magpadayon, teachers ug mga bata, ato usab nga balikan ang leksyon sa paggamit og angay nga mga ekspresyon nga pulong aron masaysay ang atong mga gilauman. Okay, please open your printed materials on page 1 and 2. Sige, so these are the words nga nag-express og mga paglaom Yes. nga expression. So, pwede nga ani ha, pwede nga mingon ka nga akong gilauman nga. Yes. Okay. Makapabalay ko sa akong mga ginikanan pohon. That's So, right. that is a wish. Yes. Okay, another. Okay. So, based sa katong kaganina gibasa ninyo mga bata, ang gibadlisan nga mga pulong mao ang makapabalay ko sa akong mga ginikanan pohon. So, ang imong gilauman base sa pananglitan kaganina nga gibasa ni teacher. Yes. Okay.
Aniya usab ang ekspresyon sa pagpadayag sa paglaom, Paglaom. nga pwede nato gamiton. So pwede ta mag-start og naglaom ako nga. That's right. Okay, Sige, Sir Charles? So sa pagsaysay sa imong paglaom, gamito nato ang sumbanan nga ekspresyon sa Yes. pagpadayag sa paglaom plus imong gilauman. So, naagid siya sumbanan, no? Yes, naagid siya Yes. sumbanan. Para mas madali. So for example, Yes. naglaom ako nga makapabalay ko sa akong mga ginikanan puhon. Yes. Okay, so Teacher Rian? Yeah, so mo kato ang example sa atong previous lesson ng mga Yes. bata, no? Karon atong kat-una ng impormasyon mahitungod sa wish o yes. pangandoy. Wish na karon, di ay. Sa ganiha mga paglaom karon mga Paglaom. wish or pangandoy. Now, Yes. paktian ninyo ang inyong mga printed materials, pages 2 and 3. That's right. Okay. So mga bata, unsa dining wish o pangandoy? So ang wish o pangandoy usa ka hugot nga pagbati sa usa ka butang nga imposibleng mahitabo o imposibleng mahitabo diha-diha dayon, meaning it takes time, no? Correct. Dili gyud siya diretso dayon nga mahitabo. So mao kini ang mga expression sa pagpadayag sa pangandoy. So example first is gusto ko nga, then the second is pangandoy nako nga. Okay? So aron mahimong epektibo ang atong pagpadayag sa hustong ekspresyon, punan kini og uban pang mga Yes. pulong. Correct. Ato siyang sumpayan. Sige. So karon ha, atong katunan ang paggamit og angay nga ekspresyon nga pulong aron masaysay ang imong pangandoy. So Correct. this Yes. time, you turn your pages 3, 4, and 5. That's right. Okay, Sir Charles? Okay, sa pananglitan, akong gipangandoy nga makita akong idolo nga artista sa personal. Yes. Okay. So ang gibadlisan nga mga pulong makita akong idolo nga artista sa personal. Yes. Mao ang imong pangandoy base sa atong pananglitan. That's right. Okay. Sige, so aniya usab ang ekspresyon sa pagpadayag sa pangandoy nga pwede nato gamiton. So asad lang giingon sa Yes, Charles, that's no, correct. pwede ta mo start og Gusto ko nga. Yes. pangandoy nako nga. That's right. Yes. Okay. Okay, sa atong pananglitan gamito nato ang expression sa pagpadayag sa pangandoy nga mao ang pangandoy nako nga. Yes, So, mao na atong itong gamiton. sipayan. Yes. Mao itong gamiton. Yes. Sige. Okay. Sige, Sir Tonel, padayon. Okay, sa mga bata sa pagsaysay sa imong pangandoy, gamito nato ang sumbanan base sa kaganina nga gibasa ni Sir Charles. Correct. Nga ekspresyon sa pagpadayag og pangandoy, dungagan og imuhang pangandoy. So karon ato kining gamiton nga sumbanan sa atong pananglitan. So mahitabo nga ang imong ekspresyon sa pagpadayag og pangandoy mao ang pangandoy nako nga, kay mao man na atong gamiton. Then dungaga nato siya sa imuhang pangandoy base ka Correct. ganina ang imong pangandoy mao ang makita akong idolo nga artista sa personal. Wow. Correct. Nangandoy ka na, Sir Charles? Of course, that's everybody's wish. Wow. So mga bata, no, di na yung makita nga ang unang gisulat nga expression sa pagpadayag sa pangandoy nga mao ang mga pulo nga giundan niya og word or Pangandoy expressions ko nga Correct. pangandoy Pangandoy nako nga. That's right. Okay. So mamahimo na dayon kining pangandoy nako nga sumpayan na usab nato kini sa imong pangandoy. That's right. Base sa atong pananglitan ang imong pangandoy mao ang makita akong idolo nga artista sa personal. Yes. So, in final, mamahimo na dayon kining pangandoy nako nga makita akong idolo nga artista sa personal. That's right. So, So, inutuon na di karon ay. isumpay na dahil siya base ka Correct. ganina no Yes. nag-plus man ta. So expression then ang imuhang pangandoy. So mahimo na dayon ang pagpadayag nga pangandoy nako nga makita akong idolo nga artista sa personal. Wow. Okay, very Sumpay good. na no? Mao na nahimo na dito atong gusto kay ni mahitabo nga maghimo mo og expression sa imong Yes. mga wish. That's right. Okay. Sige, so ikaduhang pananglitan, Sir Charles. Okay, ikaduhang pananglitan mao kini. Akong gipangandoy nga mahimong astronaut. Wow. Grabe nga pangandoy Lupad ha. ka sa babaw, Sir Charles. So karon ato kining gamiton nga sumbanan sa atong pananglitan. Yes. So, ato ning timanan ha. So expression nga nagpagpadayag sa pangandoy, gusto or dungagan og imong pangandoy. That's so, right. kato nga expression sa pagpadayag og pangandoy mao ang gusto nako nga. Yes. Plus dungagan or dungagan pagyud nato og Pangandoy, yes. pangandoy nga
mahimong astronaut. Yes, okay. So pagkauman ato, isumpay dayon siya, no? Correct. So mahimo na dayon ang pagpadayag sa pangandoy nga gusto nako nga mahimong astronaut. Yes. As simple as that. Sumbanan Correct. lang yun siya. Correct. Yes. Timan ila ninyo nga expression, dugangan, o pangandoy. Correct, Ma'am Ray Ann. Okay, Sir Charles? Okay, more discussion after a short break. This is Astral Academy Cyber School. Mapina, mag-aral na sa ating kultura. Mga sariling musika, may arts at PE pa. Okay, saya, sayang kumanta. Halika na, humanda na dahil mapina, umawit at gumuhit-guhit. Mag-exercise, pampalakas. O kahit saya ng buhay estudyante, lalo na kung tayo'y mapina, mag-aral na sa ating kultura. Mga sariling musika, may arts at PE pa. Okay, saya, sayang kumanta. Halika na, humanda na dahil mapina, umawit at gumuhit-guhit. Mag-exercise, pampalakas. O kahit saya ng buhay estudyante, lalo na kung tayo'y mapina. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Yes, okay. So mga bata, prepare grade 3 because we'll be discuss about the subject MTB. We have the competency write questions about informational text.
Red. Yes. Yes, importante kini nga inyong makatunan kay makatabang kini para mas mahibaloan ninyo ang impormasyon sa mga butang pinaagi sa pagpangutana. Yes. Okay, Sir Charles? Okay, ang pagpangutana dili lamang parte sa kung unsaon nato pagkat-on apan makatabang usab kini para paghimo sa atong social skills nga pagkamatinahuron o makatabang sa pag-maintinar sa atong relasyon Yes. sa isig katawo. That's right. So pagkahuman sa atong leksyon, makasulat na kamo og mga pangutana mahitungod sa informational text nga nabasa. That's correct. Okay, so let us learn first on some of the mga informational text, mga bata. That's right, yes. Okay, so when you say informational text, it is in non-fiction writing written with the intention of informing the reader Yes. about a specific topic. Okay, it can appear in newspapers, textbooks, reference materials, and research papers. That's correct. And a question also is a kind of sentence asking for information. Yes. And it ends with a question mark. Yes, that's right. So- In asking questions, use the following question words. So first is we have who. Who is used to ask question about persons, subjects, or objects. We have also where. So it is used to ask questions about places, about place or places. And another is we have also when. When is used to ask questions about time. So That's correct. what else, Sir Charles? And what is used to ask questions about a thing or an action. Why is also used to ask about the reason or reasons. And how is used to ask about the way something is done. That's right. So, Yes. kato atong mga gamito, no, in asking questions for Correct. an informational text. Now, Text. these question words, class, are found at the beginning of a question. So, Yes. Paginin nyo ha, Correct. katong si who, what, when, and where. Mag-unagi siya. Mag-unagi na siya sa ato ang question. That's Okay, right. now, informing our question, an auxiliary verb is helpful. So, Yes. what is an auxiliary verb, Sir Ronel? Yes, mga bata, auxiliary verb is a verb that changes or helps another verb. So, mao ni ang mga pananglitan sa auxiliary verbs. We have be, are, is, was, were, and being. So, what else, Sir Charles? Other words also for auxiliary verbs are can, could, do, did, does, and doing. Yes. Have, had, has, having, may, might, must, shall, should, will, and would. That's right. Okay, so naatay general formula mga bata ha, Correct. informing our questions from an informational text. That's right. So, ma-follow ta ani nga general formula. That's So, WH word katong who, what, when, where, Yes. plus the auxiliary verb na imong Yes. gamiton, Correct. plus the subject or the object or the complement, then you are going to end it with a Question mark. Yes, that's Correct. right. So, okay. So, mga bata, mabasa ninyo diha sa inyuhang sa printed materials about the coronavirus disease or COVID-19. So, dili na nato basahon, Sir Charles, no? Teacher, tungod kay makita naman ninyo diha mga bata. So, Yes. lantawa lang ninyo sa inyuhang Printed self-learning materials. materials or the printed materials. Sige, so here, natin isa ka sentence taken from Yes. that informational text na inyong mabasa sa Yes. inyong self-learning materials mga Correct. bata. Okay, I will read this one sentence for you, okay? So, coronavirus disease or COVID-19 is an infectious disease caused by a newly discovered coronavirus. That's So, right. kana nga sentence nga from the informational text, himuan na to og Question, yes. Sige, Sir Charles, unsaon? Okay, the sentence coronavirus disease or COVID-19 is an infectious disease caused by a newly discovered coronavirus tells something about what a coronavirus disease or Yes. COVID-19 is. Yes. So to formulate or write Mm. question about Yes. this, we will use the question or word what. Yes. Because it is used to ask about something plus added by is. Yes. Which is our Auxiliary auxiliary verb. verb, which is found in the sentence also. And plus, let us also add coronavirus disease or COVID-19, which is our subject of the sentence. Plus, i-add po nato ang question mark because you That's are asking. That's right. Okay. So, the resulting question will be, based atong nga sentence Yes. is,
what is coronavirus disease or COVID-19? Correct. Okay. So you just follow the format that I Yes. said earlier. Okay. Sige, Sir Ronel. Okay, second, we have the statement, you can be infected by breathing. So, mabasa usab ni mga bata sa inyong printed materials, no? So, breathing in the virus if you are within proximity of someone who has COVID-19 or by touching or contaminated surface and then your eyes, nose, or mouth. Yes. Okay, Sir Charles? So the sentence, you can be infected by breathing in the virus if you are within proximity of someone who has COVID-19 or by touching a contaminated surface and then your eyes or nose or mouth tells us or tells how you can be yes. infected by the virus. Yes. So it says how. How, yes. No? So maniniwala Klaro na. how. Yes, Unsa nanatay daw yung yun. sa mo pag-infected sa virus. So, let's learn. Unsa man Yes. paghimo og question using how. So, That's here. right. Mga bata, paminaw. To formulate or write question about this, we will use the question word nga How, yes. Ano man? Because it is used to ask about the way something is done. Then after writing the word how, ato siyang dugangan og Auxiliary can, verb, yes. which is our auxiliary verb. That's right. Then after the auxiliary verb, let us add you be infected by the Virus. You be By the infected virus. by the virus. Why? Because it is the subject. Then after Yes. that one, you add a Question mark at the end. That's right. Okay, so based sa kaganina mga bata, based sa formula, we have the resulting question. So, how plus can, the auxiliary verb, plus you be infected by a virus, then added by a question mark. So, the generated question from that statement is, how can you be infected by the virus? That's correct. Okay. Sige, so mo kanto ha, mga bata nato sa grade 3, unsaon di ay nato pagsulat og question based on an informational text. Ayaw That's lang right. makalimot about the question words nga who, what, when, where, and Then, when are you going to use them, and of course The the, formula. auxiliary verbs Yes. nga inyong gamiton po. Correct. That's right. Okay, sige. Okay. So, mga bata sa grade 4, magandam-andam tungod kay ato na usab nga hisgutan ang Filipino nga adunay competency na sasagot ang mga tanong sa nabasang editorial. Yes. So, here, Sir Charles. Okay, mahalaga na pag-aralan natin ang pagsagot sa mga tanong sa nabasang editorial. Yes. Dahil sa pamamagitan nito, malalaman at maiintindihan natin ang nilalaman ng ating binasa. Yes. Sa pamamagitan ng pagsagot sa mga tanong mula sa nabasang editorial, ay maaari na rin nating isulat o isalaysay o ibahagi sa iba pang ating nalalaman tungkol sa editorial. Yes. Yes. So mga bata ha, you listen carefully because after this lesson, pagkatapos ng talakayan, kailangan maisagot ninyo ang mga katanungan tungkol sa nabasang editorial. Yes. Okay, Okay, so unsa maning editorial mga bata? Okay, ang editorial ay isang bahagi ng pahayagan o dyaryo na nagpapahayag ng posisyon at opinyon ng isang editor o manunulat tungkol sa isang paksa o kaganapan na interes ng publiko. Kadalasan ito ay nakikita sa unang pahina ng mga pahayagan. Yes. Okay. So naatay mga bahagi ng editorial. So unsa ang una, Sir Charles? Okay, unang bahagi ng editorial ay tinatawag itong pamagat. Yes. Or sa English, title or headline. That's right. So, kani kay maumani ang pamagat or title, dapat ito ay nakukuha ng atensyon ng mambabasa. Yes. So after that one, sa pamagat or title ng isang editorial, mayroon siyang tinatawag na simula or lead ang Lead, tawag yes. nato mga bata. So sa editorial, ang lead ay maaring nasa gitna o wakas, depende sa kapritsyo o estilo ng manunulat o editorial writer. Yes. Correct. So ito ay maaaring isang makabuluhan at makakatawag pansin ng pangungusap tungkol sa paksa o issue na mapagtatalunan o matatalakay o pagsasalaysay na nagpapahayag ng suliranin o issue. Correct. Pangatlo, ito ay tinatawag na katawan. Yes. Naglalaman ng mga basic facts, mga sanhi at bunga sa likod ng mga pangyayari, sitwasyon at argumento. Yes. Inilalahad din dito ang mga detalye ng mga katotohanan tungkol sa issue, kalakip ang opinyon o prinsipyong
pinapanigan ng patnugutan. Ano ba yan? Yes, patnugutan. Patnugutan. Okay, so ang pang-apat na bahagi ng editorial mga bata ay ang tinatawag nating conclusion o wakas. Wakas, Okay, yes. so naglalaman ng pinaka-mahalagang kaisipan, tagubilin, mungkahi o direksyon na maaaring payo, hamon o simpleng buod ng akda. Yes. Okay mga bata, so ngayon pag-aralan natin ang pagsagot sa mga tanong mula sa nabasang editorial. So basahin ninyo dyan sa inyong printed materials ang isang halimbawa ng editorial na may pamagat na pagbabago sa oras ng pasukan, disiplina sa sarili ang kinahinatnan. Okay, Yes. so ato lang i-credit, no? Balikan na to ang mga Yes. slides. I-credit na to Okay, kay... mula ito sa opisyal na pahayagan ng Maloro Integrated School. Wow, no? Uy, ang Basin si siglakan. Sir Charles may kakuha na. Basin. Okay, so, kaya na Pero tira bigyan yung taas sa teacher. Oo. Nao. Okay, so, taas-taas siya. Taas tayo. Ubay-ubay gid siya. Maalamon jud kay ang kasulatan ng teacher ng editorial. Ikaw na, Sige. Sir Charles. I don't know. Wow. Okay, sige. So, let us start. Humble. Okay, ngayon mga bata ay itala natin ang mga mahalagang detalye mula sa napakinggang editorials pamamagitan ng pagsagot sa mga panghalip na pananong. So ang unang tanong ay, ano ang pamagat ng editorial? So klaro na, no? Sige, Sir So- Charles. Unsa di ay pamagat So, ato? ang sagot base sa ating binasang editorial Yes. ay, ang pamagat ay pagbabago sa oras ng pasukan. Disiplina sa sarili ang kinahihinatnan. Yes. So, yan pala ang pamagat ng editorial. That's Okay. right. Okay, next slide please. Okay. So we have also tanong na ano ang ipinapatupad ng dibisyon ng tanggo. Yes. So unsa kahay base sa ato ang editorial mga bata, so unsa kaha ang tubag ni ana. Yes. Okay, sige. So, based on the editorial na inyong nabasa din sa inyong balay karon mga bata, ang ipinatupad ng dibisyon ng tanggob ay ang panibagong schedule sa oras ng pasukan. Yes. Okay, Sir Another Charles. question. Okay, another question is, kailan magsisimula ang bagong schedule sa oras ng pasukan? Yes. So this is from the Editorial, ni yes. hapon. So ang sagot, ang schedule sa oras ng pasukan ay nagsimula noong Hunyo 4, 2018 sa pagbukas mismo sa unang araw ng klase. Yes. Isinasaad nito na nagsimula ang normal na pasukan at unang asignatura sa alas 7:30 or 7:30 in the morning. Yes. At ang huling asignatura naman ay magtatapos sa oras ng alas 3:30 ng hapon mula kinder hanggang sekundarya. That's right. So, timanin yung mga bata ha, nga those questions and those answers are taken from the editorial. That's right. Na ninyo din ha. Okay, another Correct. question. Bakit maganda ang kinalabasan ng pagpapatupad ng panibagong schedule sa oras ng pasukan? That's Sir Charles. Okay, ang sagot, maganda ang kinalalabasan ng pagpapatupad sa panibagong schedule sa oras ng pasukan dahil ang mga kabataan ay maagang bumangon upang maghanda sa sarili para sa pagpasok sa paaralan. Yes. At dahil maagang natatapos ang sesyon sa paaralan, ay maraming makabuluhang gawain din ang nagagawa ng mga kabataan gaya ng pagtulong sa mga magulang. That's right. So, aduna pud tay pangutan ng mga bata base sa atong editorial, ano naman ang reaksyon ng mga guro, magulang, mag-aaral at sa mga apektadong kinauukulan ng pagbabago ng schedule sa oras ng pasukan sa paaralan. Yes. So, base sa editorial mga bata, so ang sagot ay ayon sa mga guro, magulang, mag-aaral at mga apektadong kinauukulan, ang maagang pagsisimula ng klase ang naging dahilan ng palaging pagkahuli sa klase, lalo na sa mga batang malayo ang tirahan sa paaralan, gayon din sa mga guro. That's true. Garon, apilin guro. Ako hindi. Lagi, no? Okay, sige. Next question, mga bata. Paano nakamit ang kontrol at disiplina sa sarili sa pagpapatupad ng panibagong schedule sa oras ng pasukan? Okay, Yes. so based on the editorial again, ang sagot ay nakamit ang kontrol at disiplina sa sarili sa pamamagitan ng pagpapatupad ng panibagong schedule sa oras
ng pasukan dahil maagang nagigising ang mga mag-aaral at ang mga guro upang maghanda sa pagpasok. Oo na, pagsayog yung mata, Sir Charles. Correct. Okay, so Okay, proceed ta sa grade 5. Okay. Before we proceed, more discussions after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Okay. Okay, learners, before we proceed to our next lesson, learners, do not forget your second attendance That's right, marker yes. na makita above to your screen. That's right. sige, Okay. so Let's proceed. mga bata, proceed ta sa atong leksyon sa atong grade 5 which is arts, no? Na atay competency nga identifies the materials used in making three-dimensional crafts which express balance and repeated variation of shapes and colors, so such as mobile, paper mache jar, and paper beads. That's right. Okay, so mahalaga ang araling ito dahil ito ay nakatutulong upang maipapahayag ng wasto ang balanse at paulit-ulit ng pagkakaiba ng mga hugis at kulay. Okay, at pagkatapos ng leksyon ito mga bata, matutukoy ninyo ang mga materyales sa paggawa ng three-dimensional crafts na nagpapahayag ng balanse at paulit-ulit na pagkakaiba-iba ng mga hugis at kulay. That's right. Okay. So ngayon mga bata, para sa ating leksyon, tingnan ang mga paaralan mo. Tingnan ang inyong printed materials at basahin ang impormasyon sa pahina 1. Yes. Okay, so mga bata, ang mga likhang sining na katulad ng paggawa ng mobile, paper mache o paper beads ay nabibilang sa 3D o Yes. tatlong dimensional Correct. na siyang Yes. tatlong dimensional na sining or three-dimensional art. Ang paggawa ng mga likhang sining tulad ng mobile, paper mache at paper beads ay nangangailangan ng mga kagamitan. Okay, so narito ang mga kagamitan sa paggawa ng mobile art. Yes. O sa'yo una, Sir Charles. Okay, mga gagamitan sa paggawa ng mobile art. Una, sabitan. Ang sabitan, ito ay ginagamit bilang pansabit ng mga bagay sa inyong disenyo na mobile art. Halimbawa nito ay rattan hoops, Yes. sanga,
at alambre, gaya ng nakita ninyo sa inyong printed materials. That's Yes. right. So another material for mobile making is pansabit. Okay, so you look on your printed material, nandyan yan mga bata. Dito natin ikinakabit mga bagay na sinasabit sa mobile art. Okay, That's so right. halimbawa nito ay ang yarn. Yarn, yes. Okay. Okay, ang pangatlo naman is isasabit. So ito ang mga bagay na ikakabit sa tali para sa pagbuo ng mobile art. So halimbawa nito ay butones, sigay o shell at makukulay na mga papel. Okay? Ngayon, tingnan at pag-aralan naman natin ang mga kagamitan sa paggawa ng paper mache. Yes. Okay, another. Okay, Sige. so first, unang pagkagamitan sa paggawa ng paper mache is papel. Of course, naginay papel, no? So halimbawa, mga dyaryo at mga lumang papel, kagaya ninyong nakita sa inyong printed materials. Okay. Pangalawa ay tinatawag nating pandikit or glue mixture. Yes. So halimbawa nito is glue, of course. Ito ay pandikit or dagdagan na glue Tubig, plus yes. water. That's right. So, pwede rin gawing pandikit, no? Halimbawa, andyan na sa inyong printed materials na ng harina plus tubig. Wow, Okay. pwede Para din. mas makatipid pag yun sila. Pwede din. Pwede ka ay. Okay. So, ang pangatlo mga bata is hulmahan. Yes. First, halimbawa nito ay ang lobo. So, balloon. Yes. Pwede rin siya hulmahan ang lobo or balloon, Yes. no? Okay, sige, another. Ngayon, tingnan naman natin at pag-alalan ang mga kagamitan sa paggawa ng paper beads. That's right. Sige. Okay, so mga kagamitan sa paggawa ng paper beads is first is papel. So halimbawa nito ay mga lumang magazine, dyaryo, at makukulay na papel kagaya ng makita dyan sa inyong screen at sa printed materials. And pangalawa nito ay ang tali. So tinatawag natin itong sinulid o nylon na makikita din ninyo sa printed materials mga bata. Sige, so another material for paper beads is ginatawag na itong duel. So, unsa din siya? Halimbawa nito ay ang mga toothpicks, Yes. so, ting-ting, o kaya mga barbecue stick, o di kaya alambre. That's right. Okay, ang pang-apat naman is pandikit. So halimbawa nito ay white glue. Yes. Next. Number 5 is tinatawag nating varnish. So, ang varnish ay mabibili sa mga tindahan, kagaya ng nail polish, at mga pinaghalong white glue at tubig. That's right. Kasulay mo, nagdula-dula ng white glue. May Correct. Yes. Diba? Kung inyo na siyang itry mga bata, no, it could be a varnish. Pwede siya pangkuan sa Pang-color, surface. yes. Okay, sige. So, let us have this. Ngayon mga bata, tukuyin natin ang mga materyales sa paggawa ng 3-dimensional crafts na nagpapahayag ng balanse at paulit-ulit na pagkakaiba ng mga hugis at kulay. Yes. Sige, Sir Charles. So, tingnan at kilalanin natin ang mga kagamitan sa paggawa ng 3-dimensional crafts. Para sa ating halimbawa, tingnan at pag-aralang mabuti ang mga impormasyon na inyong makikita sa loob ng kahon na nasa inyong printed materials. That's right. So, ang mga kagamitan sa paggawa ng mobile art. So, first is sabitan. Ito ay ginagamit bilang pansabitan ng mga bagay ng iyong disenyo na mobile art. Hindi ko pronounce Sir Charles. Yes, okay. So, ang halimbawa nito is dapat natay gitawag nga rattan hoop, sanga at alambre. Okay. Sige, so pangalawa dyan mga bata, nabasa niyo nito kanina no sa inyong information which is pansabit. So, Yes. dito natin ikinakabit ang mga bagay na isasabit sa mobile art. So, Yes. halimbawa, mga yarns o kaya yung mga laso o iba pang pantali. Okay, number 3, ito ay tinatawag nating isasabit. Ito ang mga bagay na ikakabit sa tali para pagbuo ng mobile art. So, halimbawa nito ay botones, makukulay na papel, That's sigay, o tinatawag nating shell sa Ingles. Okay, so ngayon mga bata, sagutin natin ang mga tanong. So we have, first question is, ano-ano ang mga kagamitan sa paggawa ng mobile art? So, Okay. base sa ating impormasyon na binasa kaganina, So, unsa to sila? so, unsa man? Balik ito nga slides please. ma'am. Yes. Okay, so ang mga kagamitan sa paggawa ng mobile art ay ang sabitan, Yes, pansabit at ang isasabit. That's right. Okay. Kalawang tanong, anong kagamitan ng mobile art ang pagsasabitan ng mga disenyo? Ano kaya? Okay, so ganiha. Balik na punta. Yes. Okay, ano dyan ang pagsasabitan ng mga disenyo? Okay, dito
Isasabit. Sabitan. Sandyan. So, sabitan. Yes, sabitan. Okay. Yes, another question. Ako ito'y pamutan ako. Yes. Ano ang mga halimbawa ng isasabit sa mobile? Let's go back. Ano? Yeah. Okay, anong mga halimbawa ay ang mga Botones, botones, makukulay na papel, sigay o shell. That's right. So, So, yun na kaayon Mm, mo. yes. Balikan lang din nila ang Balik. information. Correct. Sige, Sir Charles. So ngayon mga bata, natukoy na natin ang mga materyales sa paggawa ng three-dimensional crafts na nagpapahayag ng balanse at paulit-ulit na pagkakaiba-iba ng mga hugis at kulay. Ngayon, para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong printed materials, pages 5, 6, and 7. So, it's time for you to do your activity. okay. Sige. So, more discussion. So, wala natin discussion since naabot naman ta sa... Yes, it's already time. So, we'll be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. Sa Filipino, natuto tayo mabigkas magsalita sa sariling wika. Tula at kwento sa sariling bansa, tayo na mag-aral na tayo. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, ang O, P, R, S, T, Q, U, V, W, X, Y, and Z. Ha, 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 hi, hi, hi. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Okay, learners, do not forget sa inyong third attendance marker nga makita above to your screen. Yes, so before ending our lesson for today, allow us to say thank you sa atong production team. Thank you. Of course, Ato our ba? Yes. Sa production team. And of course, ato sa mga pasalamatan ng ato ang bag-ong sa appeal sa atong Facebook Live nga si Teacher Charles. So, salamat kay Sir Charles. Yes, aside from our production team, Sir Charles, ang mga Yes. learners. Yes, of course. Okay, so this has been Teacher Rick and Teacher Ronel. And Teacher Charles. This is Astral Academy Cyber School. Bye-bye.
Tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tutok na. Tangkop, tangkop time. Hello mga kawamat, in this video lesson, we will discuss the equation of the tangent line. So to compute or to find the equation of the tangent line to the graph of y is equal to f of x at the point P, x sub 0, comma y sub 0, you can follow the following steps. So we have two-step process. First, get the slope of the tangent line by computing using this formula, where m is equal to the limit of y minus y sub 0 all over x minus x sub 0 as x approaches to 0. Or m is equal to the limit of f of x minus f of x sub 0 all over x minus x sub 0 as x approaches to x sub 0. Number 2, substitute this value of m or yung slope na na-compute natin sa number 1 and the coordinates of the known point P, x sub 0, comma y sub 0 into the point slope form to get y minus y sub 0 is equal to m times the quantity of x minus x sub 0. Okay, so meron lang tayong dalawang step na susundan to compute the equation of the tangent line. So for example, number 1, find the equation of the tangent line to y is equal to x squared at x is equal to 2. First, let us identify our given. So yung x sub 0 natin is 2. Kung ano yung nakalagay dito, kung ano yung binigay na x, so that is our x sub 0. And then yung y natin dito is yung x squared, kung saan equal din siya sa f of x. Kasi yung f of x natin ay yun din yung y. And then yung y sub 0 natin or yung f of x sub 0 is 4. Kapag sinubstitute natin yung function natin at x is equal to 2, the answer is 4. So first, unang gagawin para makuha natin yung equation ng tangent line, i-compute muna natin yung slope gamit yung formula na to. Okay? So yung unang formula yung gagamitin natin.
So the limit of x squared minus 4 all over x minus 2 as x approaches to 2. So since kailangan may makancel tayo dito kasi kapag sinubstitute natin si 2, magiging indeterminate yung function natin. So ang gagawin natin, so ifa-factor natin si x squared minus 4, that is x minus 2 times x plus 2 all over x minus 2. So maka-cancel sa x minus 2, may iwan na lang is yung limit of x plus 2 as x approaches to 2. So since nandito na tayo sa steps na to, isa-substitute lang natin si 2 kay x. So magiging 2 plus 2, the answer is 4. So yung slope natin ay 4. So ang sunod na gagawin, i-compute na natin yung equation of the line gamit itong formula na y minus y sub 0 is equal to m times x minus x sub 0. So yung y natin, okay, let's copy y minus yung y sub 0 natin is 4 is equal to yung m natin is 4 din times x minus x sub 0 which is 2. So ito i-multiply muna natin yung m natin sa loob ng parenthesis natin. So just copy first y minus 4. So 4 times x, that is 4x. 4 times negative 2, that is negative 8. And then transpose negative 4 to the right side of our equation. So it will become y is equal to 4x minus 8 plus 4. And negative 8 plus 4, the answer is negative 4. So the final answer or our equation for the tangent line y is equal to x squared is y is equal to 4x minus 4. Okay, for example number 2, find the slope intercept form of the tangent line to f of x is equal to the square root of x at x is equal to 4. So, ganun din ginawa sa example number 1. Kunin natin yung given. So, yung x sub 0 natin is yung positive 4. Yung y natin is yung square root of x. And then, yung y sub 0, kapag sinubstitute natin yung 4 dito, so square root of 4 is 2. So, yung y sub 0 natin is 2. So, unang gawin, compute the slope of a tangent line using the formula. So, the limit of square root of x, yung y natin, square root of x, minus, yung y sub 0 natin is 2. Minus 2 all over x minus, yung x sub 0 natin is 4 as x approaches to 4. So, kailangan meron ulit tayong makancel dito kasi kapag sinubstitute natin yung 4 dito, this is 0 divide 0, indeterminate. So, ang gagawin natin, i-multiply natin yung numerator and denominator sa square root of x plus 2 para makuha yung radical sign na to. So, isi-simplify natin, square root of x times square root of x, that is x na lang. And then negative 2 times positive 2, the answer is negative 4. And then, after that, okay, so i-copy natin itong nasa denominator natin. So, meron tayong mga cancel na x minus 4. So, ang maiwan na lang dito is yung limit of 1 over square root of x plus 2 as x approaches to 4. So, i-substitute natin si 4 dito kay x. So, the answer will be 1 over square root of 4 plus 2. So, square root of 4 is 2. And then add 2. Ang denominator natin is 4. So, m is equal to 1/4. And after that, so let us find the slope-intercept form using this formula. So, substitute y sub 0, which is 2, is equal to m, which is 1/4, times x minus. So, yung x sub 0 natin is 4 also. So, we're going to multiply 1/4 to x minus 4. So, 1/4 times x, that is 1 over 4x or 1/4 x or pwedeng x over 4. Okay, so just copy y minus 2 and then 1/4 times negative 4 since ito ay mga cancel, so meron tayo ditong 1 na lang. So that will become negative 1. Okay, so again class, kapag ito minultiply natin kay negative 4, negative 1 na lang siya. And then transpose negative 2 to the right of our equation.
So that is 1/4 x minus 1 plus 2. So negative 1 plus 2, the answer is positive 1. So the final answer is y is equal to 1/4 x plus 1. Okay, so for example number 3, find the slope of a tangent line to the... so this is the equation of the line, no? Pinapakuha dito yung equation of the line. Okay, so again, find the equation of the tangent line to y is equal to x squared minus 4x plus 5 at x is equal to 1. So first, identify natin muna yung mga given natin na kailanganin natin sa pag-solve ng equation ng tangent line. So what are the given? So yung x sub 0 natin is 1. Yung y natin dito ay yung x squared minus 4x plus 5. And then yung y sub 0, kapag sinubstitute natin si 1 dito sa given function natin na x squared minus 4x plus 5, ang makukuha natin ay positive 2. So yung unang gagawin ay compute the slope of the tangent line using the formula. Okay, so m is equal to the limit of y. So yung y natin dito is yung x squared minus 4x plus 5 minus y sub 0 is positive 2 all over copy x and minus x sub 0 is 1 as x approaches to 1. So pwede natin to simplify. 5 minus 2 is 3. So that will become the limit of x squared minus 4x plus 3 all over x minus 1 as x approaches to 1. So again, kailangan natin i-factor siya para meron tayong makancel. So maka-cancel natin si x minus 1 dito kasi yung factor nito, ng x squared minus 4x plus 3 is x minus 3 times x minus 1. Kaya maka-cancel natin si x minus 1. So ang maiwan na lang is yung limit of x minus 3 as x approaches to 1. So, the answer will be, since isa-substitute natin si 1 dito, so 1 minus 3, the answer is negative 2. And after makuha yung slope, so proceed na tayo sa pagkuha ng equation ng tangent line. So, substitute lang natin. Yung y sub 0 natin is positive 2. So, y minus 2 is equal to, yung m natin is negative 2 times, so imumultiply natin dito kay x minus 1. Okay, since yung x sub 0 natin is 1. So, y minus 2 is equal to negative 2 times x, that is negative 2x. Negative 2 times negative 1, that is positive 2. And then, ililipat natin si negative 2 dito sa right side. So, y is equal to negative 2x 2. So, that will become y is equal to negative 2x plus 4, or pwede pala natin siyang isulat din as 2x plus y minus 4 is equal to 0. So, nakadepende na rin sa teacher nyo kung ano yung final answer nyo. Kasi dito, pwedeng hanggang dito lang, or ito, or ito. So, nasa teacher nyo kung ano yung final answer. Okay, kung hanggang dito lang, or pwede na ito, or ito yung hinahanap niya. Okay, for example number 4, find the equation of the tangent line to y is equal to 3x squared minus 12x plus 1 at the point 2, negative 11. So, yung given natin dito, since hindi binigay yung value ng x natin, since binigay yung point, so ito yung x sub 0 natin. And ito naman yung y sub 0 natin. Okay, so yung x sub 0 natin ay yung positive 2. And then yung y natin ay 3x squared minus 12x plus 1. So again, yung y sub 0 natin ay negative 11. So binigay na kasi dito sa given na point. So compute the slope using the formula. So the limit of 3x squared minus 12x plus 1 minus, okay, huwag kalimutan na lagyan ng parenthesis yung negative 11 kasi negative yung sign niya, all over x minus 2 as x approaches to 2. So, it will become the limit of 3x squared minus 12x. So, 1 minus negative 11, that is positive 12, all over x minus 2 as x approaches to 2. And then, pwede natin ito i-factor kasi meron silang common factor which is 3. So, that is the limit of 3 times x squared minus 4x plus 4
all over x minus 2 as x approaches to 2. So, wala pa rin tayong makakancel dito. So, i-factor natin itong nasa loob ng parenthesis. So, it equals the limit of 3 times x minus 2 times x minus 2 all over x minus 2 as x approaches to 2. So, may makakancel na tayo. Okay? Then, after that, so the limit of 3 times x minus 2 as x approaches to 2. So, itong 2, i-substitute lang natin doon. So, magiging 0 na siya. Why? Kasi kung ito ay papalitan na natin ng 2, so 2 minus 2, the answer is 0. And 0 times 3, so the slope is equal to 0. And then, compute now the equation of the tangent. So, substitute lang natin. So, yung y sub 0 natin is negative 11. Since negative 11 siya, and then meron tayong minus pa dito. So, 1 minus negative 11, magiging positive yon. So, y plus 11 na. And then, since yung slope natin ay 0, so, kapag minultiply natin dito, ang magiging sagot na natin dyan ay 0 pa din. Okay, kasi any number, pag minultiply kay 0, the answer is 0. So, lipat na lang natin sa 11 sa right side. So, it will become y is equal to negative 11. Or, pwede na, ito ganito rin yung sagot natin. Okay. Next. For example number 5, find the equation of the tangent line to the curve f of x is equal to square root of 3x minus 1 at x is equal to 5 over 3. So, given, so we have x sub 0 is equal to 5 over 3. Y is equal to f of x is equal to the square root of 3x minus 1. And y sub 0 is 2. So, kapag sinubstitute natin yung 5 over 3 dito sa x natin, so, makukuha natin dyan is positive 2. And then, substitute natin yung mga values nito sa formula to get the slope of the tangent line. So, the limit of the square root of 3x minus 1 minus 2 all over x minus 5 over 3. As x approaches to 5 over 3, so since wala tayong ma-cancel, hindi rin natin sila ma-factor, so imumultiply natin yung numerator and denominator natin by the square root of 3x minus 1 plus 2 all over the square root of 3x minus 1 plus 2. So, pareho natin imumultiply ang numerator and denominator natin dito. And then, simplify natin. So, if we're going to multiply ito, so maiwan na lang dyan 3x minus 1. And then, negative 2 times positive 2, that is negative 4. And then, copy natin yung denominator natin. So, yan yung magiging denominator natin. And then, after that, okay, since yung 3x, magiging 3x minus 5 ito, right? Si 3x minus 5 ay pwede nating isulat ng ganito. So, 3 times x minus 5 over 3. Sir, paano naging 3x minus 5 ito? So, kasi class, kapag minultiply natin si 3 kay x minus 5 over 3, lalabas pa rin yung 3x minus 5. So, 3 times x, that is 3x. 3 times negative 5 over 3, makakancel si 3, so maiwan si negative 5. So, 3x minus 5. Babalik pa rin tayo kay 3x minus 5. So, kailangan natin gumanito para makancel din natin ito. So, the answer, the remaining numerator now is the limit of 3 all over square root of 3x minus 1 plus 2 as x approaches to 5 over 3. So, isa-substitute natin si 5 over 3 dito kay x. So, it will become 3 times 5 over 3. So, ito maka-cancel ito. So, maiwan na lang 5. 5 minus 1, 4. Ano yung square root ni 4? 2. Dagdag natin itong 2. So, 4 ang maiwan sa denominator. So, 3/4. And then, since yung slope natin is 3/4, we continue now to find the equation of the tangent line. And that is y minus y sub 0 is equal to m times x minus x sub 0. So, substitute lang natin. So, yung y sub 0 is 2. So, that is y minus 2 is equal to, our m is 3/4 times x minus, yung x sub 0 natin is 5 over 3. So, we're going to multiply 3/4 dito sa loob ng parenthesis natin. So, just copy y minus 2. 3/4
x times, okay, so 3/4 x times x, what will be the answer? Okay, so first, since 3/4, now we're going to multiply it here. So that is 3/4x. And then si 3/4, i-multiply natin kay -5/3. So as you can see, maka-cancel natin si 3 dyan. So ang maiwan na lang, -5/4. And then, lipat natin si -2. Transpose natin to the right side ng equation natin. So maging 3/4 x minus 5/4 plus 2. So hindi naman natin pwede silang pagsama dito since may variable tayo dito. So it will become 3/4 x plus. So bakit naging 3/4? So 4 times 2 or pinakamadaling paraan, check nyo using your calculator. So 4 times 2 is 8. 8 minus 5 since -5 to. So -5 plus 8, that is +3. And then yung denominator natin is 4. Or pwede rin naman na hanggang dito lang yung sagot natin. Okay? So consider na yon kapag sa ibang teacher. Okay? So ito pinakita ko lang din na pwede rin ganito yung sagot. Thank you for watching this video. I hope you learned something. Don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para updated kayo for more video tutorial. This is your guide in learning your math lesson, your Wow Math channel. Tayo na, buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo na, tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tutok na. Tangkop, tangkop time. Tayo na.
get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care.